Kikinig sa Action PBB. Ito po, si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre, kasama po ang inyong lingkod. Kapatid na Rex, ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Action Radio. Action Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Action Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Maayong Udto, Pilipinas! Aksyon, balita, banat bulig, magapalayag na sa sining adlaw sang Miyerkules. Yari kita sa ikapitong adlaw sa bulan sang Abril tuig 2021. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan, liwat kitang mag-inop dalay sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Aksyon Balita Banat Bulig. Kita ang bahala sa pagdala sa mga balita gikan sa aton sining mga action reporters. Mga balita gikan sa news center sa Aksyon no Radyo Bacolod. Plus ang mga local and national issues tapag may time dalon taman diri sa inyo sining palatuntunan. Kamusta kamo mga kaaksyon amon sa kanginan sa sining udto? Katsibog na, kapanyaga na. Kung wala pa paghimos na kay tig-irigma na mga kaaksyon, no? Karon dugay-dugay. Lambadahon ta mga balita gikan sa aton sining mga action reporters handa na sa pag-file sang ilan na tipon nga mga reports. Kamusta nga aton sining mga kaaksyon diri sa palibot sang syudad sang Bacolod sa mga kapurukan kag kabaranggayan pag halong gid kita ha. Kay isa lang ning kabuhi ka mo. Kabudlay kung kaisa maripahan ka, no? Ginahilanat ka lang, ginaubo ka. Kagiban pang mga ginabatsyag sa lawas mo, pag-abot sa ospital, i-deklarar ka nga COVID-19. Ay, perte ka, subo man nga klase sang balatian ining daw nag-zero naman, subong nag-damo naman, no? Kahapon mga kaaksyon diri sa Bacolod, kadamo sa Negros Occidental, mas damo pagid. Ay, puwerte. Pagalong lang sa mga kaaksyon ta, kay wala man ta pierdihon kung ginasunod tang health protocol mga kaaksyon sa aton sining gobyerno. Amo lang nang dapat talang tumano na. Duway man ta pierdihon na kung sining nila face mask kita, kung facial kita, kag social distancing kita, no? Huwag man lang tada perdihon, di ba? Sa mga kaaksyon ta sa probinsya sang Negros Occidental, kamusta iya kamo mga kaaksyon amon sa kanginan sa mga banwa kag syudad diri sa probinsya? Mag-ainop na kita mga kaaksyon sa sining udto sa pagdulong sa mga balita. Kalakip sa mga kaaksyon ta sa Oriental Side kag Bugos nga Region 6, tubtob sa malabutan sa aton sining pagwaragwag sa sining udto. Welcome na diri sa inyo sining palatuntunan. Sa kinandan, ako ang inyo sining kaaksyon sa kanginan aksyon, Rex Canton. Una sa Aksyon Balita, una sa Aksyon Public Service, una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga.
Anong mga balita sa sining adlaw diri sa pagpangalagad sa aksyon na BBB sa Kapitolyo Provincial? Mangingkaw ta si aksyon na Marlon Hinovia. 5 ka purok sa Banwa sang Tubuso ginpaidalom sa granular lockdown subong nga adlaw. Kagiban pang mabalita karon dugay-dugay sa Kapitolyo aton sa liadahon. Upod ra kay aksyon Marlon Hinovia. Sa Bacolod City Government Center naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Dale Salazar, IPMCDC Loan Feeder. Nag-iisahan nun lang pasakop sa bidding sa duwa ka separado nga kontrata sa syudad sa sulod sang 8 ka bulan. Samtang sa BCPO naman nga balita ay gabalita ni Aksyon Eric Magbanwa, gasolina nga ibulig sa mga stakeholders sa Tactical Motorized Riding Unit o kung TMRU ginaplastar na sang Finance Office sang Bacolod PNP agod nga ihatag sa kapulisan nga miyembro sang TMRU. Samtang sa Negros Occidental Provincial Police Office nga balita ay gabalita ni aksyon na Brian Morden, 3 ka pulis sa isang ka estasyon nagpositibo sa COVID-19. Samtang sa balita naman sa patrol, gabalita ni Aksyon Alvin Graba, clearing operations para sa mga bike lanes sa syudad sang Bacolod pag-aumpisa na sa sining simana. Kag Bureau of Fire Protection sa Banwa sang Ilog nagapatigayon sang dekontaminasyon sa mga merkado kag nagasupply sang tubig sa mga gin-lockdown nga panimalay sa Banwa sang Ilog. Ang damo-damo nga nakapagkit diri sa listahan ta Cadiz City. Do 250 ka mga pamilya sa may Bariliya sa syudad sang Cadiz, sa Banwa sang Tubuso, the more or less mga 700 ka mga panimalay ang gin-lockdown kagining Banwa sang Ilog mga kaaksyon. Samtang sa balita naman sa out of town sa syudad sang Cadiz, si gabalita ni Aksyon Roger Gotib. Ini may kang tanan sa dakop ang 55 anyos nga lalaki matapos ginserbiyan sang warrant of arrest sang kapulisan. Ay, do naglain niya sa Banwa sang La Castellana. Ano ini? Nadala ini sang COVID? Ay, do hindi amo. Sa syudad sang ukon sa syudad sang La Carlota, igabalita ni Aksyon na Percival Villamor, 55 anyos nga lalaki, dakop ini matapos nga ginserbihan sang warrant of arrest sang kapulisan sang Banwa sang La Castellana, may kaso nga pagbaylar sang Republic Act 9165. Igabalita na ni Aksyon na Percival Villamor sa dili gilamang madugay. Samtang sa balita naman sa syudad sang Cadiz kag Sagay area, igabalita ni Aksyon Roger Gotib, 7 ka mga most wanted person kalakip ang top 1 may kaso nga murder arestado sang kapulisan. Samtang sa balita nasyonal, igabalita ni Aksyon na Dorel Cabato gikan sa News Center Pilipinas, ika-50 nga pungsod nga may madamo nga nabakunahan. Samtang Presidente Rodrigo Duterte ginmanduan ang PhilHealth nga sabton ang tanan nga gasto sang COVID-19 patient. Maki-update kita sa COVID-19 sa dili gilamang madugay. Sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan, ilabi na diri sa Region 6 sa syudad sa Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Buti.
Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 11:40 na nga tunuras, 11:40 na mga kaaksyon, tigirigma na. Sige, sa mga kaaksyon ta, tigpalanyagan na, paghimos na kay matimo-timo na kita, dugay-dugay, no? Sa mga kaaksyon ta, ginaknowledge ta na via Facebook Live sa Aksyon no Radyo Bacolod, agi sa Aksyon Balita Banat Bulig program. Sa mga nag-likes kag nag-share mga kaaksyon, karon dugay-dugay lang kay tiradahon tanang inyo sining mga ginpadala nga mga mensahe. Kag sa mga kaaksyon tabaya website sa www.aksyonoradiobacolod.com.ph kag sa mga YouTubers ta sa Aksyon Radio Bacolod, magainop danay kita mga kaaksyon. Karon dugay-dugay gali mangin kaupod tang former senator kag tagig representative mga kaaksyon Alan Peter Cayetano, karon dugay-dugay lang. Mahina ang kalaban. Sige, daligid lang kaya rin ang resulta sang ginapabot sang taran. Resulta sa unang draw sang Small Town Lottery o kon STL sa sining adlaw sang Miyerkules, April 7, 2021. Yari ang resulta sang Small Town Lottery Draw. Resulta 11 kag 36, liwat 11 and 36. Magbalik ang Aksyon Balita Banat Bulig pagkatapos lamang sa pilang importante nga mga pahanumdum. Ayos, sige, daligid lang sa mga kaaksyon ta nga naga-chibog na sa sining udto, pangbasahon tananing inyo sining mga mensaheng ginpadala diri sa aton sining pagpangalagad, no? Sige, sa mga kaaksyon ta dira nga naga-monitor na sa sining udto, daligid lang kay pangtirahon tanani ang kutob sa mga mayara mensahe, no? Kag nag-like kag nag-share sa aton sining programa. Hindi pwede nga mag-mensahe ka lang, dapat i-share mo gid kag i-likes ang aton sining program. Sa mga nagpadala sang ila sining mga stars, salamat gid in advance, no? Ayos. O sige, dire kita na ho. May lang pagpamati dira sa kay Percy Ortez Tiayon. Salamat kid Madam Percy Ortez Tiayon. Ga-monitor siya sa sining mga tinion. Kay Cory Vidaha, kay Raul Ginsatao. May lang pagpamati Toto Raul Ginsatao, kay Juan Tan, kay Tintin Prince Ogon Brillantes. May lang pag-monitor. Kay Huma Lumina, may lang pagpamati kag Aprek Mandi Oya, no? Janelle Lumangyaw, may lang pag-monitor. Madam Virginia San Antonio Olpenda, present na siya. Rosalia Samson Torindon, may lang pagpamati kag Alunan Soset. Good morning lang, no? Ayos. Diri sa Piak nga bahin kay Joros Lava Diaz, may lang pagpamati Joros. And Candelaria Alcala Bautista, kay Rofi Libran, Christian Roa, may lang pagpamati, Hana Gatso, and Connie Lapatso, Connie Laparan, no? May lang pagpamati, inday Connie Laparan, no? Kag Amor Armas, may lang pagpamati, kay PRB Barangay Bunga. Salamat gid PRB, punong barangay ni Guro, Barangay Bunga ni ay. Kay Jocelyn Libon Dispoho, may lang pag-monitor. Maria Belia Alba Rindon, Enting Biboso, kay Serena Grande, kag Ralin Halia Lee, no? May lang pag-monitor man. Kay Losel Sel Istorco Valencia, Loisa Baron, may lang pagpamati Madam Loisa Baron. Sa kay J. Aguila, Josephine Celeste Taiko, Robles Ismino, Rosalie Bandrea Villorente. May lang pagpamati Rosalie Bandrea Villorente. Kay Kisha Blas, may lang pag-monitor.
Joabel Vargas Bello, may lang pagpamati man. And Tomas Brunyola, kay Benji Mahinay, Maria Cresmi Lamasan Cloud, kay Ernie Odasco Lidas, Remedios Constantino, kay Isabel Calarianes Calago, may lang pagpamati man Isabel, no? Jonard Tives Tabligan, and Jonafi Planas Dumasig, Andro Juanites, and Edmar Kilitar, and Valencia Kinet, kay Gemelin Onabia Lareda Lanoy, may lang pag-monitor, kay Emily Hindrala, and Nitan El Pisak, Neva Cantar, kay Teres Clamada Dosaran, may lang pagpamati, kay Jenny Yamagata, kay Toto Navarro, Tats Kumawas, and Liberty Binitin Ubaldo, kay Gob Macor Nanta, Hammer Blas, may lang pagpamati, Hammer, Josefina o Josefina Francisco, Veronica Santillan Manukan, Gian Recicio, Jonalyn Nicor o Ronalyn Nicor, Dulcie Lina Biliena Siason, Cayen Salvador Ladua, John Rib Bantilio Gabalillo, no? Barrio Garay, may lang pag-monitor, kag Joanna Jonah Polientes. Good morning lang, no? Salamat gid sa inyo sininga. Unang nga nagpasakop diri sa aton sininga pangalagad, no? O siging iban sini pakaronan tani dugay-dugay sa way mag-likes kag nag-share sa aton sining program, no? Karon lang dugay-dugay kay mahina ang kalaban. Sige, daligid lang, standby mga kaaksyon. Welcome to the biggest gathering of radio stars in Negros Occidental. This is the biggest and most coveted recognition for people and voices behind the microphone in the island. Liwat nga nagbaton sang pagpasidungog ang mga katapo kag programa sang Aksyon Radyo Bacolod sa ginpatigayon nga tingog kag Handurawan Awards 2021. Ladies and gentlemen, our icon of radio in Negros Occidental this year goes to Fred Salanga of DYEC Aksyon Radio. Ginkilala bilang icon of radio in Negros Occidental, si Aksyon Fred Salanga. Anchorman of the Year, si Aksyon Boy Duran. Ladies and gentlemen, for Anchorman of the Year, and the winner is Renato Boy Duran of DYEC Aksyon Radio. Reporter of the Year, si Aksyon Eric Magmanwa. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio. Buhay po sa lahat po ng nakikinig sa Action PBB. Ito po si Robin Padilla. Inaanyayahan ko po kayong laging makinig sa istasyon na to. Siyempre kasama po ang inyong lingkod, kapatid na Rex. Ako'y talagang naniniwala sa iyong pagbabalita dahil kayo po ay totoong-totoo. Mabuhay! Action Rex Canton. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Aksyon Rex Canto, kilala bilang Best Anchorman of the Year sa KPP Negros Occidental Chapter sa Tingog kag Handurawan Award 2018. Aksyon Balita Banat Bulig. Sa mga balitang kailangan mong malaman, sa mga impormasyong hindi dapat nakakalampas sa iyo, sa mundo ng politika, balakasan at showbiz, lahat hagip, lahat nakalap na. Aksyon Radyo Philippine Standard Time, las 11:49 at oras 11:49 na mga kaaksyon. Sige sa mga nagatutok na sa aton sining mga balitaan, karon dugay-dugay lang
Importante, pwede ba lang nga mag-COVID na may edad na? Pwede gid, no? Ang masunod nga mga balita nasyonal builog nga ginadulong sa inyo sa kalwan sang Center pod na kay aksyon na Dorel Cabato. Ini may kangtanan sa sining Pilipinas ika-50 nga pungsod nga may pinakamadamo nga nabakunahan na. No? Ano nang mayo ba? Kag Presidente Rodrigo Duterte ginmanduan ng PhilHealth nga sabton ang tanan nga gasto, ina kung may gasto pa para sa COVID-19 patients kuno. Hambal sang presidente. Kag maki-update kita sa COVID-19 sa bugos nga pungsod Pilipinas, bugos nga kalibutan nila binadri sa Region 6 sa syudad sang Bacolod kag Negros Occidental. Halin sa pinakasako nga news center sa bilog nga rehiyon. Yari ang Aksyon Radio News Center Report. Aksyon Radio News Center Report. Yari ang kaundan na sa mga balita gikan sa News Center upod na kay Aksyon Dorel Cabato. Aksyon Doors, mayungod to. Yes, Action Rex. Dumayong To? postura mo subong ah. Siyempre, ang mga dapat Action Rex kay Mayor Colette. Oh, gani man. Do Purya Congressman buyag ka gani na. subong. Purya buyag. Basi madayunan sa 2022. Purya buyag. Ba, praktisan to ba Congressman Rex. Kala. Pwede ba? Hindi amo si Rel Riao. Ayo, imbis nga kung madayaw siya sa atarya subong, ay daw ako yung ipasulian niya. Kala. Oh, sige ha. Amo gina siya dapat Action Rex. Amo gina siya, no? Kita-kita mo lang dit, di kita na lang madayawan. Laban. Kalay. Sige. Sige, Action Rex. Sa nga balita nasyonal, Mm. good news inyo kay gin-report ni kahapon ni Vaccine Czar Secretary Carlito Galvez Jr. nga ang Pilipinas ika-50 sa mga pungsod, sa 55 ka mga pungsod o kung 155 ka mga pungsod nga nakahatag na sang bakuna sa mga pumuluyo. Ginbase ini ni Galvez ang pahayag sa report sang Bloomberg Tracker sa diin nagwa nga 854,063 na ang nabakunahan sa pungsod tubtub sang Abril 5. Suno kay Galvez, ang Pilipinas ay ikaapat sa Southeast Asia sa diin, nagapanguna ang Indonesia, Singapore kag Myanmar. Ginpahayag man ni Galvez nga naunahan na sang Pilipinas ang Myanmar sa kadamuon sang mga nabakunahan. Ginmention naman niya nga base sa Bloomberg Tracker, yara sa 673 milyones ka doses ng bakuna ang nahatag na sa 155 ka pungsod sa bugos iya nga kalibutan. Sa Pilipinas, naka-record sang 777,908 ka doses ang nabakuna na umpisa Marso 1, tubtub 31, samtang 76,155 ka doses naman karon nga Abril sa diin sakop na ini sang second quarter. Kag sa iban nga balita nasyonal, ginamanduan naman ni Presidente Rodrigo Duterte ang Philippine Health Insurance Corporation o kon PhilHealth nga bayaran na ang tanan nga gasto sang mga pasyente nga ginigo sang COVID-19 nga yara sa temporary tents sa gwa sang mga hospital. Suno iya kay Presidential Spokesman Harry Roque, ginapasabat naman ni Presidente Duterte sa PhilHealth ang balayran sa mga reverse transcription polymerase chain reaction o kon RT-PCR o kon swab test kag isolation sa mga mild kag critical nga pasyente. Sa hearing sa Kamara, damlag lang na bulgar
nga may mga hospital nga nagapanukot sang 1,000 ka pesos kada oras sa mga COVID patients nga yara sa mga tent shelters kag nagahulat sang ilang nga admisyon. Kag dugang paniruke nga natumod ng hospital nga nagapanukot sang 1,000 ka pesos kada oras sa mga pasyente nga nagatiner sa mga tent kag ginaimbestigahan na ini sang Department of Health. Okay na ning sa Red Cross nga problema sang PhilHealth. Wala pa nabayaran, wala pa Action Rex. Tingin na para abaga naman sa ilaw. Te amo gini karon ang damo man kuno kwarta ang PhilHealth Action Gani Rex. man siling Manila. Oo, tiba si do. Pero basi na rin sa to, kaya na nagahod si PNRC head Senator Richard Gordon. Tiba si Uy na lang siya guro nagaw kinatak-an na siya guro. Sige kagahod-gahod. Ginahulat yan na lang guro. Sige, pero kabay amo unta. man na. Oo. Kabay pa nga masabat gid nila tanan Gani. Action Rest. Kay kaluoy man sa mga tao, especially sa ang mga ultimo nga pigado. tao. Correct. Nga nagasalig lang sa PhilHealth nga ini. Kamakin mo yung robalatian ka lang gamay dahil sulod ka sa ospital gilayon. COVID ang deklarasyon. Iabagas ang PhilHealth Amo gid Action Rex. Pero ang wala iya PhilHealth. Ang wala PhilHealth, Why nag-hospital? problema gina nila. Why Action Rex. nag-hospital? Wala na lang po hospital. So mo nang iban ay kaluluoy na lang. Kaluluoy gid dyan, no? So, sige. Ma-update lang ko sa record naman sa COVID-19 sa bugo subong nga kalibutan. Nagdangat na sa 133,026,334 ang cases. Ang nagkalamatay 2,886,069 kag ang recoveries or naka-recover na yara sa 107,266,423. Sa Pilipinas, pinaka-latest naton diri nga recorded ang data yara na kita sa 812,760. Ang nagkalamatay 13,817 kag ang naka-recover 646,381. Ang Negros Occidental ang total cases subong 7,761 kag ang recoveries 6,979, ang deaths 230 kag out of 7,761 552 ang aktibo nga kaso. Ang Bacolod Pila to? 500? 552 subong Action Rex. 552. Ang nadugang Kapon, pila to gani kapon? dali lang ang nadugang kahapon 250 bla mo? plus 50? wala ko din na 50 record. sarado. Ang nadugang kahapon sa Negros 42 plus 7 49. plus 1, 50. 50 sarado 50 kahapon. Action Rex. Kabay untang nga magnubo-nubo na karon sa hapon, instead 50 basi kun duha na lang na, ano? Correct, kay pila na blakado Action Rex nga Gani Negros nagapanguna sa kadamo gyapon, no? Magpila ng kaso 500. 52 52? ang active cases subong sa Sus, province. grabe. Diligad Action Rex mga ano na lang ni galapit na lang ni Shri. Oo, 100 plus na lang na. Daw nagnubo-nubo lang na tani mo. Galing kay ang buta. Nanong sitwasyon eh. Ang Gani Bacolod man. Jackson Doors. Ang pinakauna gid subong ang nagapanguna gid sa Negros ang San Carlos. San Carlos. San Carlos. Tapos 24 kahapon kuno sa ila na dugang. 24? Tapos kay ina sa interview kay Gov Hambalya sa isa lang kuno ka barangay Action Rex ang barangay Guadalupe, ano na bala Guadalupe proper, 21 cases, isa lang na iya ka barangay. Isa lang ka barangay, no? Oo, so nag-advise siya gani nga kung wala man kamo importante nga kadtuan sa Guadalupe proper na hindi na. Oo, lang ipaiway na lang anay. Ana siya ayaw na lang add to dito. Ayaw na lang Ay. kay mag-tiner na lang sa ilahang mga kabalayan diha. Dili na Dili na magpasikat ba? dili lang magpasikat. Kung why man lang tinutuyo, diyan na lang kamo. Pagpuyo sa inyong magpuyo. mga balayoy. Aron malayo mo sa mga masakit. No. Okay? Okay. Aron di Ang magbati ang nawong. Ha? Why, Ang why? Bacolod. Wayog. Ang Bacolod. Aya, pila na Ang da? Bacolod, 15 kahapon ang nadugang. 15 kahapon. So, Good. nagdala ini sa kabilugan nga 6,229. Ang recoveries, may 5 kahapon. Nagdala naman sa kabilugan nga 5,724. Kag ang napatay, may isang nadugang kahapon sa Bacolod. Nagdala ini sa 191. Kag out of 6,229 cases, ang active cases sa Bacolod yara sa 314 sa karon. Sa Western Visayas,
160 ang nadugang kahapon niya cases. Nagdala ini sa kabilugan niya 28,374. Kag ang recoveries 183 kabilog kahapon. Nagdala sa kabilugan niya 25,443. Kag anom ang nadugang nga napatay sa Western Visayas. Nagdala sa kabilugan niya 794. Out of 28,374 confirmed cases sa Western Visayas, 2,131 diri ang aktibo nga kaso. Balita nagikan sa News Center sa Action Radio Bacolod para sa Action BBB, Action Dorel Cabato. Nasa balita na sa Action sa Bacolod Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Dorel Cabato. Balita gikan sa News Center sa Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Philippine Standard Time, las 12, impuntong at oras. 12 noon na, mga ka-aksyon. Sige, standby anay ha sa kay former senator kag tagig representative sa Alan Peter Cayetano kay karon dugay-dugaya. Mangin kaupod ta siya. Pero ang report ni Aksyon Dorel Cabato nga inyo nabatian wala gid lamang madugay, bulog nga gidadulong sa inyo bahin kadtuan tanang balita ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Ini may kang tanan sa clearing operations para sa mga bike lanes diri sa syudad sa Bacolod. Pag-aumpisahan na kuno sini nga semana. Sino mag-clear sini? Kadamo lang no. May COVID kita ginatipan, may bike lanes kay kun ay nano nga. Sige, Bureau of Fire Protection o kon BFP sa Banwa sang Ilog nagapatigayon sang dekontaminasyon sa mga merkado kag nagasupply sang tubig man sa mga ginlockdown nga panimalay sa Banwa sang Ilog. Yari ang countdown sang report ni Aksyon Alvin Graba sa patrol. Aksyon Alvin. Aksyon Rex, temprano pa nga nagapaandam ang mga katapo sang Highway Patrol Group nga para ini sa mga nagapanag-iya sang mga salakyan nga illegal nga naga-parking sa mga bike lanes along major roads diri sa syudad sa Bacolod nga amat-amat na kung mahimo kuhaon na lang sang sa mapinahan pa Action Rex o kung matikitan ina bangod ang mga katapos ang Highway Patrol Group ang TMU, Bitaw, LTO kag DPWH ang magasanib sa anytime this week agud dakpon o kung isyuhan sa mga citation tickets o kung temporary operators permit ang sinuman nga mga nagapanag-iya sa salakyan posible nga naga-parking sa sininga mga bike lane ang malain pa suno sa iya kung wala driver at di mag-decide siguro ang TMU kag Bitaw ba si towing na lang ang ini mga salakyan nga naga-parking sa mga bike lanes amo ni ang ginapahayag di Police Major Romelito Mariano ang tagpamuno mismo sang Highway Patrol Group diri sa probinsya sang Negros Occidental ini matapos una nag-request ang DPWH plus pa bag-ulang natapos ang pagpakigsapol sini sang ila ahensya abi sa mga katapos ang DPWH matapos nga nagpagambay mismo no ang DPWH diri sa syudad sa Bacolod upod diri sa LTO kag TMU nga kung mahimo hawanan ang tanan nga mga dalanon o partikular ini mga bike lanes nga sa masami malabayan Action Rex ginaparkingan na karon sa mga nga may ara pa? Ara pa Action Rex Huwag rin makita picture mo bi. O gani man way pa di Action Rex pero ang iban dari Action Rex kaya sulat ang iya sininga na baton requesting akong mahimo magpakigsapol man si
Mariano sa DPWH bangod man may mga report nga may mga salakyan diri sa siyudad sa Bacolod nga gina-parking along sa mga bike lanes action. Uy, naguro. Gani man base may harap pa man or base bay wala na. Pero sa obserbaran kinaton kung kaisa may harap pa sa area sang Kabug. May ara sa area action sa din sa Kabugman sa proper. Sa may proper may bike lanes along circumferential road balada action Rex. Lapad na sang dalan kadamo na. Way na kinanglan pa. Importante lang da nga tumanon lang nila dira. O gani man, suno gani kay Mariano, ini mga iring drivers, mahimo matikitan o mahimo man magmulta. Ang mga nagapadag-iya, abis ang salakyan, nga ginbili nila ang ila salakyan sa may bike lanes, suno sa iya kay Como ara na, nagpakiga sa Pulman upod siya Police Major Ruel Kulanag sa sining meeting with DPWH, suno sa iya kung wala Si Kulanag ganin sa din ha? Siya na subong ang tagpamuno sang TMU kag sa Bitaw. Oo, siya pulos kay Police Lieutenant Colonel Asibuche. Nga din si Colonel Asibuche. Si Colonel Asibuche subong ara nasa admin, I think, action Rex, no? Admin? Sa Bacolod admin sa admin sa Bacolod City Police Office. Okay. Way na sa sa TMU? Yes, sir. Way na action Rex si Sir Louis. And more or less siguro, I think mga around 2 months na siguro action na Rex. Dugay na? Oo, basi. Nga dili siya nagpaingon diri kanako man? Maubang, wala yun na tahibaw kanibo. Unsa man, uy. Ara na sa gali sa admin, gali sa bong? Yes, action na Rex, no? Way na sa TMU, kag sa traffic? Bali si Sir Kulanag, kag si Sir Kulanag nang gauyat sa TMU, kag sa Bitaw action na Rex. Oo, sunod gani sa iya. Ati, inkasugin man, yung mga salakyan nga ginbilin lang da, ginpabayaan lang abi, ati towing Amo ang posibilidad. Amo na yung dapat pangkwanon. Galing iti kay kung guba na paano na abi man? No, gagawin maginutog na karon sa BCPO. Di na dalon na. Di na nila dalon. O di gin parking dana kitagiya. Kagin pangitaan guro manog kayo Oo, isa pa na. Amon pa na aksyon na Rex, siyempre kung gadalaga na, gamito mo na nila. Pero ti kung ginhimo na da parkingan, kag ginhimo na talyeran, di naman na insakto. Oo, hindi naman na may mo itinerda kung imuon. Pero kung ginihaw, ati kung ginihaw, ti laban na naya sa RTI Oo, amugid. Kung gid na ginhimo na lang nila ilihawan kag standbyan sa mga salakyan nila da. And isa pa na, kag amo nang isa sa mga Dugay bagay. na ning problema, pasulit-sulit lang tagihapon sang campaign daw. Pagkatapos campaign, pawala naman. Gusto dugay-dugay, campaign naman ta. Bal gani ni Mariano aksyon na Rex, suno sa iya. Anyway, kung mahawanan tanindalan, kabay pa nga ma-maintain mismo sang Bitaw. Kagasubong man sang TMU, agad wala na sa may mag-parking pa. Anon man lang ni isang mga pobre ni man. Kanamo man ni ati panon sila. Oo, hindi lang man niya maning ginalantaw nila. Adlaw-adlaw libuto nila yung bilog nga bakulod ni kag mga highways naton. O kagalantawin kung sino ning pasaway ni. Makon mo na hindi lang ni actually nila kung hindi mamati da sa isa ka warning, pagkadason nga strike nila kagara gyapon pang tikita na lang na. Hindi gani pang tuwingon bla. Tinta mangkot ko gani siya sir, bike lanes lang ni. Paano na ba ng iba nga mga lugar, especially diri sa siyudad sa Bacolod, mga major roads naton. Lately, o kung later siguro sila, sulutan na kag madakop man ini mga salakyan illegal man nga nagaparking hindi lang sa bike lanes kundi sa mga matawo nga lugar. O preparar man gali ni abi ko nga ni bike lanes lang. Ti walay man mahimo action Rex kay bangod nagasa di pwersa man ining LTO, DPWH, TMU kag HPG ang action problema Rex. sa aton nga mga Pinoy kay ti dunan na sa Pinoy nga daan nga kung may nagakampanya why man na sila. Oo. Pero kung gido hindi mo maintindihan dapat kung anong kasugwanta tumanon ta lang
Para mas makitan taman nga mas mangin matawhay man ng dalanon sang sa mahamper pa ini sa mga dalanon bala sa mga major roads naton at mas mayo gid nga patuman tan nala ang nagapanag-iya sang salakyan mismo magatuman na gid sa pangabay man sang DPWH and of course ang aton sa mga otoridad kay layon man ni sa syudad sa Bacolod butagan gani bike lanes para agyan sa bike galing kay tibuan na parking and action Rex no. Ari ang pahayag ni Police Major Robelito Mariano. Maganda nga sir yung coordinations natin and nagkasundo kami na mag-ooperate kami dito sa Bacolod naman. So mag-start po tayo dito sa Bacolod City. Hopefully magtuloy-tuloy po ang operations natin. And since kasama naman po natin yung bitaw, hopefully sir pagka na-clear na natin, sila na yung mag-maintain na mga bike lanes. Kailan po natin ito umpisahan, Major? Within this week, sir. Para, sir, ma-inform na rin yung mga nandyan sa mga bike lanes na mag-ooperate tayo. So, huwag na po kayo magparada sa mga highways natin dahil po dapat po clear from any obstruction ng ating highway, sir. What will happen po itong mga sasakyan na illegally naka-parking po doon sa mga bike lanes? Ano po ang mangyayari sa kanila, sir? Yung mga sir, yung mga violations nyo sa traffic ordinance and sa River 136, yung po mga naka-obstruct, pwede po natin tikitan yan ng obstruction ng mga illegally parked na mga motor vehicle. At the same time, sir, yung mga walang driver, kung mga nakambalang pa rin dyan, sir, pwede kuhanin ng bitaw, sir. Dahil kasama din natin yung bitaw sa operations and yung BCPO traffic section po ng BCPO kasama din natin. Kaya hindi lang po siguro ticket yung gagawin, baka magkaroon pa ng mga towing. Ang mangyayari po, ito towing na lang po. Depende po yan sa bitaw, sir, kung meron po sila sa city ordinance na ganyan, sir. Pero sa amin, sir, sa highway patrol at sa LTO, lalagyan po natin ng notice of violation. So kahit po walang driver yan, may notice of violation yan. Lalabas pa rin po yan sa registration nila. Pag pa-register po sila, lalabas po dun yung mga violations nila. Babayaran din po nila, sir, sa LTO, sir. Ang concentration po ba sa city roads lang po or all major roads natin? Hopefully, sir, matapos natin lahat dito sa Bacolod. Siguro mas maganda yung mga congested area and especially yung may mga bike lanes, sir, yung uunahin natin, sir. Aksyon Rex kabahin kita bang sang pahayag diri ni Police Major Robelito Mariano. Halin diri sa Banwasang Ilog lumpat sa siyudad sa Bacolod lumpat kita Action Rex sa Banwasang Ilog kay man hubalin pagkahapon tubtob karon nga masako man ang pila ka mga miyembro sa Bureau of Fire Protection sa Banwasang Ilog sini nga pagpatigayon karon sa disinfection sa mga pangpubliko nga lugar diri sa Banwasang Ilog partikular ang barangay 1 poblasyon kag iban pa nga mga merkado kasunod din sa 23 tanan ka mga active cases sa COVID-19 nga na-record ang Municipal Health Office sa Banwasang Ilog din sunod diri kay SFO2 Marcelo De Leones ang Municipal Fire Marshal sa Banwasang Ilog nga sa karon sunod sila hindi lamang decontamination sa mga merkado ang ila sining ginahimo kundi may mga decontamination man sa mga kwarto sa nga ginatindiran sa mga ROF kag LSI dito sa quarantine facility sa Banwasang Ilog kag nalakip naman diri Action Rex ang pag-supply no paghatag sang supply sang tubig sa tagsa ka mga puluyan sa mga gin-lockdown abi pamilya sa Banwasang Ilog. In fact may actually 7 ka lugar sa Banwasang Ilog ang gin-lockdown aksyon na Rex kag diri sunod sa iya nga ila ginatagaan sining supply isang tubig kay man hindi man ni sila makagwa sunod kay De Leones hindi man makagwa kundi dapat tagaan man sila sang supply sang tubig. Ari ang pahayag ni SFO2 Marcelo De Leones. Pinapangabay namon sa Bureau of Fire Protection Mayor Jan Paul Alvarez, nagapangabay man kami nga kung may wala man itang importante nga likoton o kuwan sa guwa ng panimalay, palihog, ano lang nila ay paiway lang nila na. Kagang isa pa, kung magwagin man,
kinanglanon din pag yan mabakal sila sa ilang pagkaon or mga essential goods din kinanglanon suksok man sila sa ilang face mask at system pag abot sila sa ilang panimadayon self-disinfect man sila para agad nga hindi man malakna ng ilang pamilya. So na Rex, ang kabahin ko lamang sa nga payag din ni Del Yomes sa iya sini nga pangabay, no? Sa mga pumulyo sa panwasang ilog, granting may ara man 23 active cases para kahit papano secured ang ilang tag sa kapamilya, hindi nagidya kung pwede, hindi magwa sa ila sini nga puluyan. May Alvin? Wala. Yes, sir. May gintext ko na sa imo, ha? Yes, action na Rex. Oo. Ganit. Thank you, Action Rex. Sige. Rekta sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Alvin Graba. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod. Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you! Dagang salamat, Aksyon Alvin Graba. Balita gikan sa patrol. Karon dugay-dugay mga ka-aksyon. Hibaloon tani ang isa ka balita nga gin-feed diri sa aton. Salamat gid sa mga information nga gin-padala diri sa aton. Coming na si Aksyon Alvin Graba sa area to check sining balita. Karon dugay-dugay, no? Sige, standby lang mga ka-aksyon ha kung din ining area but diri lang sa Bacolod ini na butang drink information. Karon lang dugay-dugay ha. Sa mga ka-aksyon ta Santon Placer Balsop anay, no? No Radio Philippine Standard Time las 12:16 ang aton oras. Standbyan may kay subong sini mangin kaupod ta si former senator kag subong congressman, no? Representing sa Taguig Pateros First District Alan Peter Cayetano pod ang aton sini nga DZRH Manila mga ka-aksyon. Ano ba ang latest kay Congressman Alan Peter? Abay, isusulong pa rin ba ang panawagan din ni Senator Franklin Drilon na magpatawag ang Pangulo ng special session at aprubahan ang Bayanihan 3 para magkaroon po ng ayuda at atado ng COVID-19 pandemya. Aris number 6, Sherwin Alfaro, please come in. Sherwin. Nasa linya po natin ngayon ang isang kilalang Kristiyanong lider, batikang abogado at mambabatas na patuloy na nagmamalasakit sa mga pamilyang Pilipino. Sa loob ng halos 3 dekadang serbisyo sa bayan, patuloy niyang nilalabanan ang katiwalian at itinataguyod ang malinis at may pananagutan na paglilingkod. Ang espesyal nating panauhin ay isang 3-term congressman, cabinet secretary, 2nd-term senator at speaker ng House of Representatives at tuloy-tuloy ang pagtutok sa pagbibigay ng pinaka-the best sa bawat pamilyang Pilipino. Pagkatapos maipasa ang Bayanihan 1 at Bayanihan 2, sinusulong niya ngayon ang 10K Ayuda Bill para mabigyan ng bagong pag-asa ang pamilyang Pilipino at mapagsiglang muli ang ating ekonomiya. Ang tinutukoy ko po ay wala pong iba kundi ang Speaker of the House, Alan Peter Cayetano. Magandang umaga, Speaker. Magandang umaga, Sherwin, Deo, sa lahat ng ating kababayan sa Luzon, Visayas, Mindanao. At mga OFWs natin na nanonood all over the world, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayon po, Speaker, ngayong linggo inaasahang magsisimula na yung pagbibigay ng 1,000 pesos na cash aid o ayuda sa mga apektado ng ECQ na umiiral pa rin sa Metro Manila, Bulacan, Cavite, Laguna at Rizal. Ayon po sa DBM, depende raw po sa mga LGUs kung cash or in-kind ang napili nilang paraan ng pagbibigay. Mukhang nakatulong din po yung patuloy ninyong pagsusulong sa 10,000 o yung 10K ayuda. Kaya po napabilis yung pagbibigay ng cash
aid ngayon sa ating mga apektadong sektor. Sa kabila po nitong aksyon ng national government, ano po sa tingin ninyo ang dapat pang gawin ng Kongreso para madagdagan ang tulong sa ating mga kababayan? Well, Sherwin, unang-una, belated Happy Easter sa lahat ng ating mga kababayan. Siguro lahat tayo nakapag-meditate, no? Anuman religion natin during Holy Week. At alam nyo, may verse sa Bible na sinasabing, we die because of lack of knowledge. Although ang application nito ay kung hindi mo kilala ang Diyos, paano ka magkaka-eternal life, applicable to sa pang-araw-araw eh. Halimbawa, Sherwin, no? Hindi natin alam na 23 billion hindi pa pala nagagastos sa Bayanihan 2 despite the fact na pinasa namin to last August pa, halos 8 buwan na. So, ilan sana ang nakinabang sa 20 trillion na to in the last 8 months? Ganon din sa Bayanihan 1. Hanggang ngayon, marami pang naka-waitlist, no? Hindi to problema ng DSWD alone kasi grabe kasi sipag at lalo yung mga field workers nila. Pero 1 year na yung Bayanihan 1 eh, hindi pa rin nabibigay, no? So first and foremost, anong magagawa ng Kongreso? Exercise its oversight powers para alam ng tao na saan ang pera, ginagamit ba ng tama ang pera, at anong nangyayari around the world. So to my second point, best practices. Ang Pilipino mahilig sa boxing, no? At alam natin na yung pag may 1, 2, 3 punch ka, mas mabuti yon kaso sa pa-jab-jab lang or isang knockout punch lang, no? Mas maganda yung may kombinasyon ka na maganda. So ano bang ginawa ni President Biden? Una po, sinabi niya, first 100 days, 100 million mababakunahan. Kalahati pa lang nung 100 days, in-increase na niya 200 million na kasi na-accomplish nila. So it's very important to think big. What's the next 3 things na ginawa niya? First, $1,400 sa bawat individual sa Amerika. Second, rescue plan, 1.9 trillion. Kasama nito yung 8 to 12 schools, kasama nito yung sa mga seniors at kung ano-ano pang mga kailangan ipagawa. Number 3, na ngayon ay tinutulak niya sa Congress, yung American jobs, no? Or parang build natin, 2.3 trillion. So tayo, nauna tayo sa Bayanihan 1 and 2. But afterwards, natulog na tayo. Yung 2021 budget, hindi nating ginagamit para ayusin dito. So to answer directly your question, Sherwin, dapat mag-special session kaagad ang Kongreso. Lahat kasi ng appropriation sa House nang gagaling yan eh. And dapat maipasa natin, anuman tawagin natin dyan, 10K ayuda, tawagin natin Bayanihan 3, tawagin natin Rescue Plan or Economic Recovery Plan. Pero napaka-importante na maglagay tayo ng pera sa bulsa ng mga tao. Maibigay na sana, di ba? At sa pinakamabilis sa panahon. Congressman, ito pa po, isa pa, Speaker, dahil ngayong linggo inaasahan na magsisimula po yung pagbabakuna sa ating mga healthcare workers at yung pagbibigay ng bakuna sa mga senior citizens at iba pa mga may sakit o may mga comorbidities. Ngayong marami ang mga LGU sa Metro Manila ang nagsabing maraming o maaring tumigil na yung kanilang pagbabakuna dahil sa kakulangan ng supply ng bakuna. Gaya na lamang po kahapon sa Quezon City, itinigil po yung pagbabakuna dahil ubos na yung kanilang supply ng AstraZeneca. Ano po ang inyong masasabi tungkol sa patuloy na problema ng supply ng bakuna at sa ayuda po sa ating bansa? Well, unang-una sa ayuda, mas pabor ako sa cash kasi stimulus din ito. Pag ang binigay mo ay canned goods, ang mas stimulate mo lang yung manufacturer ng canned goods. Pero pag binigyan mo ng 4K man o 10K ang bawat pamilya, ang sari-sari store na katabi nila, makikinabang yan. Napakarami yan sa buong Pilipinas. Number 2, yung mga estudyante na walang internet, kahit pa paano mailaan. Dito po sa Greater Metro Manila, maraming napuputulan ng kuryente tubig, hindi pwedeng bayaran ng canned goods yan, di ba? So I think the ayuda, at least yung direct stimulus, kailangan in cash. Pero syempre, sa ngayon, biglaan, ECQ, we leave it to the LGUs kung ano ang kanilang desisyon. So dito sa Taguig, ang ginawa po ni Mayor Lino, binayaran na ng city yung canned goods at saka yung hygiene kit, konting shampoo, mga PPEs, and then ibibigay ng buo yung 4K, no? Pagdating naman sa bakuna, napaka-importante na may plano talaga tayo. Naintindihan naman natin mga limitasyon.
Pero tandaan nyo, nung Bayanihan 2, tinanong namin sila. At sabi nila, handa sila, pwedeng mangutang. Then later on, sasabihin nila, nahuli sila kasi hindi pwede, walang pan-down payment dahil bawal sa batas natin. But we offered na palitan yung batas. So ako, tinutulak ko po talaga na dapat iba ang planning group, iba yung implementation. Yung IATF, I can see their sincerity at grabe yung trabaho nila. Pero na-overwhelm sila eh. So, Sherwin, hindi pwedeng kung sino nagplaplano siya nag-implement tapos no one is looking ahead. A good example is sa Amerika, mahigit 100 billion sa K-12 schools, ventilation lang. Tayo, 50 to 60 tayo sa isang classroom sa highly urbanized city. At poor yung ventilation. So, pag umalik tayo sa face-to-face, trend lang ang kasya sa isang classroom. May nag-aasikaso ba nun? Ano ba gagawin natin? Will we build more classroom? Ganon din sa isolation center at saka sa field hospital. 9 billion nilagay natin sa Bayanihan 2. So although we did not expect the surge, bakit hindi kinonstruct tong mga ito? At bakit sa 2021 budget, napakaliit ng budget para sa health infrastructure? So all of this we have to review. Di bali nang may nagkamali, pero wag nating ulit-ulitin ang mali. Wag nating sabihin na we can keep doing the same thing and expect different result. Aminin na natin na extraordinary yung problema, so kailangan we come out with extraordinary solutions. Tama, Speaker. At sa nakalipas nga pong linggo, ito isa pang problema dahil halos lahat ng mga pampubliko at mga pampribadong ospital sa Metro Manila at mga karatig lugar ay wala nang natitira mga kama para sa mga COVID-19 patients. Pinangangambahan na marami ang pag-collapse. Ito, nakakatakot na senaryo pero posibleng dumating doon sa ganung punto na pinangangambahan po ng marami na mag-collapse na yung ating healthcare system kung hindi mapigilan ang pagkalat pa ng virus. Simula pa lang po nung nakaraang taon, nakita na natin na kahinaan ng ating sistema sa ating healthcare system. Bilang speaker, may nasimula na po ba kayong reformang pangkalusugan na makakatulong po para mapagkaroon pa ng komprehensibong tugon sa problema ng sektor ng kalusugan? Paano makakatulong ang Kongreso para madagdagan ang kapasidad ng mga ospital, mga medical equipments sa buong bansa para matugunan ang ganitong mga pangyayari at mapigilan yung mga pag-ulit pa ng ganitong mga sitwasyon sa lalong hinaharap dahil patuloy pa rin po itong pandemya? Well, Sherwin, first and foremost, wag natin kalimutan magdasal. Pagdasal po natin ang ating doctors, ang ating frontline medical personnel, mga medical technicians, at pati po yung mga social workers, yung mga nagbibigay ng ayuda. There is power in prayer. Now, aside from prayer, alam nyo po, yung mag-smile lang tayo sa kanila, send them encouraging messages, yung nakaka-afford, pagkain, yung mga nagpo-provide ng transportation, or katulad po dito sa amin, may mga ilan state universities o schools na ayaw nila paggamit for isolation center at this time yung kanilang schools, pero pwede as doctors' residence. So napakalaking tulong to para maprotektahan din yung mga pamilya ng mga frontliners. Kasi hindi naman malaki kinikita ng most of them, pero kung hihiwalay pa sila sa pamilya nila, doble gastos. That's why we're also pushing for more funds for them, no? So having said that, ano bang ginawa natin sa Kongreso last year? Ito ay March at saka August ginawa. Well, we put 9 billion pesos for isolation centers and for field hospitals. Secondly, pinasa po namin yung House Bill 5673 na kung saan pwede magdagdag ng beds ang mga government hospital na hindi kailangan ng bagong legislation. Kasi kung matitignan nyo yung mga batas nila, nakalagay dyan, 100 bed capacity in Marilao, Bulacan, 50 bed in Zamboanga City, gano'n, no? So now, sa assessment ng DOH, kung mapapasa itong batas na to, magkakaroon ng free hand yung hospital administrators na gawin to. Now, in the 2021 budget, sayang nga, Sherwin, kasi hindi na asikaso to, 70 billion ang binigay sa PhilHealth for primary health care. Kasi kung titingnan nyo ang best healthcare systems in the world, katulad ng Cuba at saka Thailand, nakapokus sila sa primary healthcare. Dun sa barangay health center ay fully equipped. Dun pa lang, sa pagkabata pa lang, binabantayan na ang bawat citizen, no? Unfortunately, maraming lugar sa Pilipinas, walang health center. So, babalik tayo sa budget, Sherwin, eh.
hindi na pag-aralan ng husto yung 2021 budget. So babalik-balik tayo sa ginawa ng Amerika. 1, 2, 3 punch. First, yung ayuda, diretso sa bulsa ng tao. Secondly, yung health, education, mga sektor, tourism na kailangan ng immediate na tulong. And then number 3, yung build nila. Sa puntong yon, nauna na ang ating Pangulo sa build, no? Pero dun sa 1 and 2 at saka sa bakuna, kailangan natin makahanap ng magandang kombinasyon doon, no? At malaking tinutulong nyo sa media. Kung hindi kayo nagbabantay, hindi talaga marirealize ng ating mahal na Pangulo at ng kabinete kung ano nangyayari on the ground, no? So I really think yung mga media kanina, kahapon po kasama namin dito sa Taguig yung House Media, nakikita ko na kahit na pwede silang magpahinga, kahit na pwede silang mag-zoom na lang o isa na lang cameraman o sa radyo magbatuhan sila, ay talagang gusto nilang makatulong sa ating kababayan. Kaya hats off din ako sa ating media at sana ma-prioritize din sila sa pagbabakuna. Nako, Speaker, maraming salamat po sa oras na ibigay po ninyo sa DZRH para po malaman namin itong 1, 2, 3 punch na kailangan ng gawin ng pamahalaan sa kasalukuyan. God bless you, Sherwin, Deo. God bless you and your program. Thank you po sa inyo. Si House Speaker Alan Peter Cayetano. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon no Radyo Philippine Standard Time, las 12:30 ang aton oras diri sa pagpangalagad sang Aksyon BBB. Daligid lang kay salamat gid sa interview with Congressman Alan Peter Cayetano representing sa Taguig Pateros, no? May flash report ang aton sining patrol upod dira kay Aksyon Eric Magbanwa kag Aksyon Alvin Graba sa Gardenville, Barangay Tangob, sining syudad sang Bacolod. Apat ang gin-report nga ginpatay, no? Ibalaon tabi sa dugang sining mga detalye. We have Aksyon Eric Magbanwa. Sa flash report, Aksyon Eric. Aksyon Eric, lapit na lang kami sa lugar, no? Initially, gin-confirm sa ito ni Police Lieutenant ni Police Major Jory Puerto, ang hepe sa station number 8, na apat ang patay. Nakasita diri ka Pulian Action Rex ay traffic dito sa mong samon diri mo nga area, no? Gina-process na karon sa police station number 8 ang crime scene kag posible gina ni isa ka pamilya ni kuno Aksyon Eric? I-confirm ta na karon sa Rex kung makaabot ta kita sa lugar, no? Oo. Kung pamilya man ini ang ginpamatay Action Rex, pero gin-confirmar sa ato ni Puerto nga apat ang confirm nga patay, no? In fact, si Police Staff Sergeant Roberto Gaurana, ang Chief Investigator sa Station number 8, ang makaroon ang nag-process na kaya nagtawag kita sa iya magulangit, hindi siya nakapaduga sa atong istorya tungod nga gina-process niya initially ang crime scene kag ang mga recovery pala Action Rex, no? Kaya hindi pa nato ang may baluan kung ang ining pagpatay sa apat ka mga persona kung bala ano ang manera sini ginpanglabo, ginpaniro, no? So ini kag ano ini ginkawatan kung ano ining pinaka-purpose bla nila Aksyon Eric? Yes, Aksyon Rex, actually malapit na lang kami gid sa Tangob, Gardenville. Sa di na mo ni ang area, naglapaw na kami diri sa GSIS, no? And right now pila na lang siguro kami minutos nga makaabot kami Aksyon Alvin sa crime scene. Manino. Amo nga tagiti sa init Action Rex. Gusto ko rin kapulisan sa state nakibot sang balita ni mong gati halin sang Lunes Santo at sang Domingo di Pasko siyado katawhay, no? Nalabutan na lang kita sang Pero anong initial nila? Mga kagabi lang ni or sang sano lang ni natabo ni? Amo ni karon ng ibaloan Rex kung bala kagabi lang ini natabo o kung kay nasang kagaho, no? Nag-ari na kami sa Action Rex, kapasunod na kami sa Gardenville subdivision sa maneuver kami diri kasi may security diri sa sulod, no? Gina-check naton ang lugar sa diin diri ang gin-report massacre natabo sa likod Toyota to. Action Rex. Sige na liglig na mo diri. Ang lugar. Layo ni sa highway Action Eric? Layo sa highway ni? Mga alin ko sa highway, mga
Pila ka bangga ni pasulod sa Gardenville? Mga 50, mga 100 meters. Lapit man lang gali. Actually, kagamay. Sa diin, diri natabo, no? Subdivision. Do hindi pa na sementado dang area siguro nga pasudlan na dasang mga... Sementado na, Rex. Sementado na? Yes, so. Ari diri sa mga patrol car sa police naton, sa San Matrion. May police line na kita diri nga nakita, no? Kita pasiguro ko. Wala ko sa Alden Maneuver. Action Rec. Panaog na kita diri sa taxi. 1-1 kita subong. Okay, ang inyo sini ginapamatian ng report ni Action Eric Magbanwa angot sa sining reported nga massacre. 4 actually ang initial nga report based sa kapulisan nga nakuha ni Action Eric Magbanwa. Wala ginamang madugay. 4 ang reported nga patay, no? Sa isa ka puluyandra sa Gardenville, Barangay Tangob, sining syudad sa Bacolod. Proceed, Action Eric. Dito sa RDB. May mga tao na kita diri sa atong sinig sa polisan, no? Ari si Chef Juan. Kaya kita bil mas may area nga ano ang kanon sir, ang pamilya sa Tanjong Barangay makakanto nila kay para makanto pati mga nagkusang utog siya Juan para mabalaan pa kung anong no. Sergeant Gaurana. Iya, utod. Kasi asawa, Diyos nila mula ng pamilya sa ako. Oo. But? Okay. Sir, ato mo yung pamilya? Aring pamilya? Banda. Okay. Delegate mo. Nang ka mong pamilya? Ano mo yung napatay? Ang side lang ang bala, yan lang yung among utod. Ang bana, yan mo nung utod? Oo. Ilang patay sa sulod to? 4 man. Marapin pa ano nila? Ang butabay lang kami kabalo kung ano lang klase pagkakay sa hila. Ako hindi kami kasulod ay namo makita. Sila sa kabilang sa balayaw? 4 na lang na sila. Sinong sa balay? Ano nabalaan mo? Ang asawa ng magulang ko. Sino ang ngalan niya? Si Jocelyn. Jocelyn? Ispinuda na sa dalaga mo. Oh, okay. Sino pagit? Tapos ang magulang na sang asawa sa magulang ko kang hinablos. Ang sino mga ngalan nila na? Hindi ko nakakilala. Eh, asawa lang sa magulang namon ang amon na nakilala. Nakilala? Why din utot mo pwede sa? Ay, utot ko sa barko. Sa barko? Oo, basta kayo. Lang Inter Island. Inter Island? So, ang guys pa sa sulod balay, mapilagan sila yan? 4 na lang na sila sa sulod balay. Sila patay? Oo. Why kayo kasulod to? Why kami kasulod kay ito kalay isang baho na pananamon. Yung ganun na patayaw? Mga 3 days puro. Ay, 3 days na? Oh. Paano na naripaluan yung patay na? Kay nalawag ang magulang ko aga pa, sinya kantoon, di kayo hindi sa kakontak sa asawa. Ya, 3 na kadlaw. Okay. Tinagkanto ding manghud ko, agina, nakuha niya nga, birto ang lakara sa guwa. Kaya dila lang sila sa may tanom na Kasi nagkuha ng baho. Nagbalik sila nagbalik awang baho. Hindi nagbalik sila. Pagbalik nila, gintawag na kami itong mga utod yan, nga makatito. Nagtawag kami pulis nga makasulod kami. Para may ano ang blasang pulis daw. Kaya muna, kung may patay, hindi kami ito kasulod sa kay hindi namin makita mo. Pero wala ka ba kasulod siya? Wala. Ang pulis na kasulod mo ba? Oo. Nagkaroon, kasi na ganyan asawa sa mga iba na ganyan utod? Jocelyn Espinosa. Nombre na nasa tumong. Subong apelido ya? Nombre na. Nombre. Sinong banay ni ganing kasiman? Si Jonel Nombre. Ano man siya nang? Magulang. Ang alam mo ganing nang? Dona Nombre. Adri Santos ka na ako sa dalaga ka Nombre. Utog mo niyang lalaki. Nga ang patay subong diya mo niyang asawa ya? Kagang ang utod ko sa asawa, kagang hinablos, kagang bata, sang laki, sang... Ilang bata sang edad, ma'am, or less? Mga 5 man ako nakatuloy sila sang taga-Tureyo. Tapos, ang utod sang napatay ng babae ka ba na sang imutod? Kapila na edad niya? So, 50 na naguro pataas ng 54. Mga 54? Oo, so isa ka bata,
Ang mag-utot abi? Oo. At ang... ang hinablot niya nga laki. ang inaplos ng laki. Ang inaplos ng laki, mga pinakabilog yun ang? Isa man lang aga. So, apat sila, patagis. Oo, ubos din sila. Sino nang katoy kinasangaga? Ang manghod ko. Sino ang manghod mo? Ang ala niya? Joycel. Ha? Joycel. Joycel? Joycel. Joycel? Oo. Apelido ya? Nombre. Nombre? Oo. Amo na sagali ang nagkasabi? Oo. So, kayo ka mo kasulot sa wala. Kaya ka pa ba na itong imong utot? Nga mo nitabo sa sawaya? O ba, ginatawagan na mo nga. Doon ka rin ka nag-star nang? Dugay na. Mga pila na katuig, mga bulubanta mo? Ang buta, mga pila na ni katuig. May pila na katuig? Lawig na? Oo, lawig na. So, pag sukod na nag-star diri, apat na nag-star diya, wala sa iban? Oo, wala sa iban. Huwag ka makakita sa bangkay ganito? Wala. Nakita mo sir, bangkay? Huwag kita mo ito kanina. Huwag ka makasulod. Ang bangkay ng kuno, di nakita na yun, sir? Kaya ang bata, sulod. Okay, saan? Payag. Ang isa? Huwag di aris payag sa guwao na tabunan sang karton. Kag nilang dokin pa sa ngapol, bla. Dua? Oo, dua. Kapayag na dua? Payag pag iniisaw mo, daw, kapayag daw. Bali dua kapayag na kasulod? Oo. O, so sa dua, kasi sa kapayag, dua katao. Patay. Yung tabunan sa habol. Sa balay diyo, di ka magyo bata. Ha? Bata, di ka balayo. Sunod balay, bata? Oo, bata. Oo, ang isa yan, silimog sa balay-balay, ito isa pa ito. Oo, may isa pag bali takdo di sa guwa. Tapos sa ang bata sa sunod to? Oo, sulod. Okay. Wala di ka mo nang ideya na, ano man, di ka bata ni sila. Talaga ka mo lang kami di mo. Baka na kapunti ka? Oo, kami di ko kanto. Ako kami. Ano mo sir yung natatay? Utot ko man yung laki. Ang laking siman? Oo. Okay. Okay. So, may ideya ka kung sino yung ngalan sa iban, ang pwede siya napatay, di nga magbabanas, ang asawa sa... Why man kami na nag-pangay? Asawa mo lang kilala namon. Asawa sa utod namon. Bali, asawa sa utod yun? Oo. The rest, why na? Why na? Mga hayok nila, why ka siya? So, ang patay subong, tatlo sa sagwa. Oo. Isa sa payag, ang isa ka payag, dua. Payag pag inang isa to? Bali, dua ka payag. Oo. Isa ka payag, isa. Isa ka payag, dua. Oo, dua. Ang isa ka bata sa sulod. Sa susunod bata? Kaya na siyang bata to? Roles? Aling ko dahil guro ka dako. Bata. Lima ka tuig. Abay, bata o. So, bali, pilang laki sa sulod? Isa lang. Okay. So, bali, anong patay, ako niya mag-utod. Bali, iban, ang isa diri asawa sa utod nyo. Ang pakaisa? No? Isa lang, no? Isa na patay isa, no? Lang nablo sila ng laki, oo. Kaya mag-utod na sila nga duwa nga baye. Oo, tapos isa ya kay hinablos ng sang asawa ko, ng bata na hinablos siya na na mo. Oo. Ang isa na nang nablos siya ng laki, si Michael. Oo. Ang buwan sa doon ka mag-utod, wag kayo nablos? Oo. Isa na patay? Baye? Bata na ni Michael ang napatay. Bata na ni Michael ang bata nga napatay. Sa hinablos siya. Hinablos siya. Oo, hinablos siya na si Michael. Tapos si Michael may bata. Amo ng bata, yung abaying napatay. Oo. Yan. Ay, bata ka na nila. Huwag ka mo siya na. Huwag kami pala idea, kaya apat lang naman namon sa... Oo, pag-ugi lang kami diya kakanto ya. Sabihin pala yung sawa ya, tato-kadal niya makontak. Sige pa katuan sa utod do. Ano ka ba di oras na kadto na? Aga pa? Manang oras? Alas 6 siguro. Kado. Alas 6 kado. Oo. Iway kami nang pinitreat sulod. Kung kumakontak sa pulis, nawag na pulis, bakaptik. Bakapit. Kung sulod yung mga kapamahaw na, nag-picture na ka mo? Oo. Ikita kami buhok mo. Ikita kami buhok sa tupad siyang natampukan niya karton. Kita ka mo ikot? May buhok. Tapos kamo na nalangawan, kabaho. Okay. Wag na pulis na pa kanunto eh.
Okay. Kamuta na kadto ko sa Bakapit eh. Ito ka rin ito, di ka rin nagkadto ko, di ka nagkasapot. Ni Jaisel? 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 Ang pilido? Nombre. Si Jaisel Nombre. Nalikalat mo kanino? Jobert. Otot mo man yung sima, no? Oo. Hindi, otot mo man yung... Oo, otot mo yung tatlo. Oo. Hindi, Action Rex pamilya Nombre nag-interview natin diri sa siling nga batalyon. Binalarakuan natin Rex ang balay ni subong makita mo sa live video na Action Alvin. Balay ini nga daw lapat-lapat mag-Rex no? Pagalit kiti may ara ng police line, hindi na kita kapanitreat din sa sulod. Action Rex nakita natin diri ang mga taga-Soko arena naga-process sang lugar diri sa diin sa Puan ang ining bangkay. Makita ko lang ni in visual isa ini kapayag-payag nga riso makita ang aksyon ng Alvin diri ang duha kapatay Action Rex, no? Duha diri kapatay ari diri. Sino to Action Rex gani? Jocelyn Nombre, correct ne? Yes, Action Rex. Jocelyn Nombre, tapos sino pag ito ganito? Ang utot ni Jocelyn. Ang utot ni Jocelyn, sino ngalan to gani? Wala makilala sang pag-ulotot ng Nombre ni. Tapos, ang bata? Ang bata. Nga 4 years old? 5 years old. 5 years old, bata ni Jocelyn, kag sang bana sila nga. Hindi, bali bata sang utot ni Jocelyn. Okay. Tapos ang isa, pagka-isa yung lalaki. Lalaki, way paman ngalan ikaw dra? Wala pangalan Action Rex, no? Kay si Major Puerto at upot sa sulod. Upot sa taga-Soko. Amo ni galing balay nila. Yes, Action Rex. Pakitaan mo sa background. O sa live ni Action Alvin. Daw namin pa rin ka ba Action Rex, makitaan mo. Diri sa liko kay na kuan ni. Paripotan Action Rex ang pader. Gina-acknowledge sa na Action Rex ang pagupod sa Action Radio Iloilo sa aton sining live coverage sa sining pagkasapos ang 4 ka mga patay sa isa ka puluyan sa Gardenville, Barangay Tangob, Siyudad sang Bacolod. Proceed Action Rex. Yes, Action Rex, Action Radio Iloilo, subong pakitaan nyo dira kagbapatay sa sining report nga isa lang ka ngalan tong ginkilala lang sang pamilya, is certain Jocelyn Nombre. Yes, confirm na rin nasa tatlo ka uto, diri ka rin diri. Kaya actually wala ini ma-discoveryhan Rex, kung wala na nawag ka utod nila, nga ang asawa, sila hindi na mag-contact diri sa sila balay. Kaya ang suspicion nila, mga 2 to 3 days, na siguro Action Rex nga napatay ini, ang 4 sa sulod sang puluyan. Kaya hindi na mag-contact sang bana? Hindi na mag-contact sang bana, ang asawa di. Ako naman nagpakamayo na lang ang mga utod dito sa Banago, tawgan kagatuan di. Kaya nagtanaga, mga alas 6 pagabot nila, pagsunod nila sa gate Action Rex, na haklo dahil nila, puste kabaho. Ano nga street na daman? I-check ko lang ni Action Rex kung anong street diri. Pero Gardenville Subdivision, Barangay Tangob ang address ni kung ano nga street na da? Sa likod ng sa Toyota Center para post nila Turkulon. Gardenville, sa likod sa Toyota. Yes, Action Rex, no? Pwede ito ko kalibot sa may ilid kampo, Gurtoy. Sige, pare-lari dito ta, sa ilid kampo to. Pahugit. Sige na kay si Major Puerto. Sige, ka na nga lihis. Action Alvin, anay. Action Alvin. Ari si Major Puerto. Malihid ako dyan ay. Okay, sir. Sir, may yung ugto. Sir, anong initial, sir? 4 ang napatay dito sa kabata, kababae, kag 2 ka adult, kababae, kag para lalaki. Okay. Ang 2 kapatay ka dinikitan? Payag-payag. Hindi ko may... na? Oo, may natabo na sa mga bus. Okay. Isa nga may edad na babae dito sa may balay-balay? Oo. Ang bata sa nito pa. Susunod kwarto? Sa palanda. Sa may salas. Sa supasa? Sala? Oo. Muna 5 years old? Lalaki? Babae. Babae? Pero babae man siguro, yun pa naman sa pamilya kung anong babae natin siya, anong ngalan niya. Sige, sir. Kung ang bata rin sa may salas? Salas, patay na?
Fine na. Ang duwa, Sa sagwa lang. Ara lang mo may tabunan sa tungod. Hindi, nakuha na. Nakuha na na-replace. Di nakuha na, sir. Nakuha na, paano sa... Nakuha na, dala na. Pila na lang nabili, sir? Wala na. Okay na. Isang patay ka nang nakuha na. Ano, sir, ang initial nga na-recovery nyo? May mga bala? Wala. Bali, ang nakita ko sa Katorta, so kung may mga hard object din. Tapos ang dua ka babae, yung tingnan. Yan, sir? Yung tingnan. Sobrang lang ulo. Ginguntingan? Ginguntingan? Ginguntingan ng ulo? Ang buhok, harap, sir? O tapos? Ito, tanawon la, may hatred. Wala, rabis daw. Sa kapan ako daw, wala ang force entry. Wala force entry? So, posible, kilala nila. Kilala nila. Kasi na nakambal kasi may hatred daw, may grabe, kasi nga huwag talagang bubuhok yung mga babae. Arbulupan pa ni mo gunting. Buhok yung grabe kakig. Ang puro tanan lampos. Ang inapila sir pala lampos. Ang initial kasi may mga sapot man. Kay ang soko gano pa man. Kay pa autopsy naman to. Kung ano ang mga post object nila. Ano ang fatal. Hard object wala makita ang example. Sila lang nga, ganun na-discover yan, sir. Yung nagtawag ko noong pana, mga upod niya, mga taga-Panago, mga 3 days na nga nakontak yung asawa niya dito, hindi makontak. So, nakatapos-stasyon na mga alas 9, mga alas 10. Often police, kaya doon may baho na sa buwa. Okay. Ang sunod sa aga. Ikat na naman diyan mo na, isya na naman. Magkapasado na alas 10? 10:30 na nga. 3 days doon. 3 days doon. 3 days ang ipatay, sir? Probably, Ang gate, sir, pasulod nyo, hindi man. Nakabukas sa kung unlock. Unlock? Kung siningon, wala masiragi niya mayo. Wala. So, sa pangawat, dalayo? Dalayo ang pangawat. Kaya daw, ilalagit. Kay may hatred mo, may kaapit. Kaapit. Kaya pa siya may natula pa? Wala pa man ang kaya pamilya man ang kabalos, hindi ko may natulaan, Andre. Hindi ang bana wala di so atong sa Ligante kay Sir Island nga lasiman. Oo. More or less, anak mo sa krimen sa pagka ng tao mo? Sa ako wala ko man ko ano gid pero sa ako ni may kakig. Oh, pero patay ni sir. Pero patay ni sir, sa mo ni nga krimen nga napatay nga pat sila ka tao posible ang nagimo sir. Sa Urduwas. Ako hindi kay kung lampos ni base kung lampos ni igo dayon lampos tiyak. Lampos lang sir. May lampos o initial, may lampos sa ulo. Wala ka pa sa recover nga mga baratiyada o wala ka man man. Pupot mo nga pagpasubok. Pagkita pa sa mga gamit na pagulong nga sa palipot sir, why sabi nakamulatong din prior? Layo pa malay ka tupan niya. Kung may masinggit, kung ano doon tigit mo. Wala. Wala makita namin ito. Why possible entry, no? Ingon, 9 years old, pero mata. Naikuan to, sayang pamilya, gin pa naman itong picture. Gin pa din drive na kung sino to, apilado ilan sa bata. Ako yung sila, pero ito pa to, kinapa pa naman yung mga napatay. Wala na patay sa tulad, sir? Wala na po ito. Napulaw na to na, sir. Napulatan na patay, sir. Parang sa mga sir ang ginagawa. Public. Sunod na. Kahit kilala. Ano so far sir ang initial recovery sa crime scene nato? Amo na ng apat na patay. At panamon ni kita pa kung ano to kung gamit na tinganiban na pagpatay. Pero kung hindi gamit lang po sila sa recover. Probably. Simple kilala sa biktima. May kakik. May kakik. Tungkol kaging guntingan pagbuhok sa babae. Amo na yung asawa sa siman. Pagluwas sa babae, sir, nga guntingan, wala naman sa iban. Kung ilaigo, sir, puro ka ng ulo. Ulo. Malala na karoon mga pag-autopsy kung ano itong mga na kanila nga mga samat. Anong gintiro? Pagtiro sila, sir, no? Lampos. San Rex, si Police Major Jory Puerto, ang Chief of Police ng Station number 8, Taragui.
sa ato siring interview, no? Balikan taliwat rin pamilya. Pero initial to nga lampos ang igo, ang pilas. Yes, Dr. Rex, ang sa ulo tanan pura lampos. Oo. Ay, wala man sa recovery ang soko. Kag wala man mga pilas sa lawas. Wala pa Dr. Rex kasi ang bunker subong gid-pull out pati mong balik kita na sa funeral parlor. I-check pa na. Pero sa nakita kay na ni Major Jory Puerto, pura lang Dr. Rex sa ulo. Ang babae nga asawa sang siman, according kay Puerto, do may kaki, din guntingan pa ang buhok niya sa likod. Bali lapta ang bangkay, Dr. Rex, no? Amo to kay na ang duha ri sa may payag-payag, ang isa ka bata mo ni sa salas, kag ang isa to sa likod pag isang do balay-balay man. So lalapta ini sila Dr. Rex pag-recover gid sang aton sining kapulisan. Pasulod gid nila yan mismo sa diri sa balay sang pamilya Dr. Rex nombre. Subong are na din iba naton nga mga unit sa kapulisan, ang pamilya wajid lang kogi sila Dr. Rex dahil kaya pa man puton tabla ang sa mga utod video sung napatay. Sir, nag-interview kami ito kayo na kay pagulagin kay Major Puerto, ang hepe sa Station 8. Ang hambali ang asawa sang imo sa utod, daw ginguntingan ang likod niya. Nga as-it ko daw may kakik. Ano, why ka muno ang utod yun to sa nasiban nga may kontra ni asawa ito? Why man? Wala man, why? Kaya ang utod na sa balay mo kuli, hindi man din magtindihan. Dugay, balik naman sa Luzon, sa Danao, kaya tutoy labar ko mo. Hindi na sila kakarga. Isang Merkulis, hari pa di si ang utod na mga laki. Isang Merkulis? Oo, isang Merkulis din, oo. Merkulis to? Oo, nung may sasardo sa Banago. Nakasto di? Oo, garo na din mo sa Grolin eh. Ako sa katapusan? Oo, muna ito katapusan. Tapos balik naman sa Luzon. Okay. Pero nakasto di ka rin sa Merkulis to? Oo, din mo sa Grolin eh. Sino to? Si Junel, magulang namon. Magulang nyo? Oo, nga sakay sa barko. Tapos kaya di ko ro kadolin di sana pabanago sa. Junel, ano yan eh? Ano ni Jocelyn? Jocelyn? Bana. Ay, tanay ka. Karoon ta si Junel ang puli, digle? Oo, sang Merkulis. Ari di sana ng Anong ginasakyan niya na? Inter-island lang ako? Inter-island eh? Oo, Inter-island. Inter-island ang Rex. So, karoon ta, Merkulis ang adlaw, Merkulis Santo, ari itong utod. Oo, ari di sana. Parang bana. Arang bana? Oo, ari. Tapos ang saan sa nagpuli? Siguro kay Dream Solid mo. Oo, pulis siguro. Nasa ng puli? Ang Merkulis sa kabisita sa amon sa Banago. Tapos nagbalik naman sa Danao, sa Danao, itong ilabar ko. Dili yung barko? Sa Danao. Sa Escalante? Oo, sa Escalante, oo. Ikaw sila karga. Pero ang Merkulis Santo sa nga nagkagto di sa? Oo, nagkagto sa hapon? Nagpuli mo sa? Hindi, nagtulog ko na siya. Ano nang pinag-ibig? Nagpuli sa Merkulis Santo. Pag sa kanya ko sa siri, sa Nanaog, dito sa nagdirito sa balay. Tapos ang dito sa ng puli. Tapos nagtulog isa pagkaaga, gabalik ko na siya. Kaya hindi mo sa kapalugan, kaya ilabar ko, aral mo lang sa Danao mo. Sikwan man sila tako. Sa karoon ta, nagpuli siya. Nagtulog pa siya sa Merkulis Santo sa gabi. Maka-Webes? Nagbalik sa dayon. Aga na? Kaya mo man nasa pero magpuli mo. Okay. Tapos nakontak na kung isang Domingo, hindi na sa kakontak. Kaya nakataw. Buwan ko pala, hindi ko makontak sa suwaw niya. 3 days na. 3 days na. Webes Santo, naglakat pa yung utod yun sa kanya sa barko. So pagka-Domingo, di Paskuhan na nawag nila. Nakanawag sa'yo gabi-gabi sa sawa yan, makakontak pa. Tapos ang Domingo, kung nanawag sa, hindi na sa kakontak. Okay. Tapos? So naghambal ko sa samon, sa pagay na nanawag sa aga pa, makaduan di, kay tatlo na kadlaw, hindi sa kapunta. So Domingo, Lunes, Martes. Oo. So kung may Thursday, kapat na kadlaw. Oo. Nakakontak niya kadlaw, pamatyarin niyo to, ang malasa kay iyon niyang cellphone niya, kaya hindi ko kakontak. Di pag-abot di sa kuyon, so abre ang gate, pero may lock sa sagwa. Kila lang sila kuno as tao, kay nagalis gawang bako.
Tapos nagbalik sila, gitawag niya kami dito na maupod kami. Di kay matawag kami ko sa pulis para magaitan kami sa pulis na makasunod kami. Okay mo na ilang pangabuhi ka doon. Ay, may mga pinag-away-away. Away na sila gaway, ha? Okay. Pagkalinya. Pila ka bilog bata ni Lacson Eric? Pila ka bilog bata? Pila ka bilog bata kayo na? Wala na sila bata. Away sa bata. Ah, Pinaitan ka rin sa imutot, laki? Mga 54. Ngalan ko ka na? Si Jonel. Jonel Nombre. Nombre ang asawa. Si Jocelyn. Jocelyn. Oo. Pila ganing edad ni Jocelyn? Jocelyn pa pila na yun, ha? Mga 56 puro, 57. 57. More or less. Okay. So, why man nagpili ang inyong utod na kung ano? Wala man. Okay man na sa magpupuli. Okay man na. Why ba sila kaaway? Why na sila kaaway? Why ba rin kontrang utod yung lalaki? Okay, why na sa sila batin niya? Oo. Magpuli na na. Wala ka lang mabalik man na sa dayon. Ang asawa, why ba rin kontrang? Why why man nagahalin ka sa ila balay? Kaya ang pas ang polis, pagsunod sa gate, wala po sibor entry mo. Butsi rin, may nagsunod ka tao, makilala nila. Ito, why man ganyan na ganong ito, okay man lang ito. Why man ka tagol, guro, why man nilang ginanong. So, ang suspicious sa polis, kasi ang nagsunod, kilala nila. Ay, wala man kami kabalong patay? Ha? Ubos agad patay. Gani, oo. Ubos man sila patay. Kilala nila, kag wala man kung di pa hukay ang mga kwarto. Isa rin, wala man ko sa nagkaradulo. Wala kami nakasunod, wala kami kapita. Talagang bata, Tori, among likid ka sa salas. Oo, sa salas. Dala isa ka sa sulod sa balay sa salas, bata. Kaya ang tatlo nila tagwa. Oo. Ngalan to ka rin liwat kanina? Jonah de los Santos. Oo. De los Santos. Sino ka rin, no? Jobert Nombre. Jobert Norbe. So, mga yun, ang patrol. Ha? Terming mo pa natin ang patrol team mo. Ano yung patrol? Sige, nung. Thank you, Jit. Oo. Ngayon nakilala kami din man nung Mr. Nombre. So, Production Rex, so, sila bispo ka pamilya. So, natingala man. Ito, apa na ba? Way man ginbilin ang ilautod ko na, no? Sabo to ang Bali magulang ni ang amanghod ni sang bana ang kuane ang na-interview mo? Oo, sir. Oo, sir. Oo, Axarex. Oh. Ang babae kung lalaki interview ko magulang. Bali magutod na, magutod. Utod na sang bana. Yes, Axarex. Oh. Amo to gali katapusan gali Miyerkules tapos Huwebes naglakat na saya. Naglakat na sa. Tapos pagka Domingo ga kontak sa hindi na makontak kamo tong nagpatunda sa dan sa pagka gabi siguro or kay nasang kagaho nagtunda sa kung pwede kadtuan ang apuloy nila kay hindi na makontak. Yes, also to ang bali major Nombre nga mga 2 to 3 days napatay ning apat ni kay ting siyang Domingo wala siya ka-contact mo. Major Puerto ni Major Puerto, wala siya kakontak ang bana. So, Domingo, Lunes, Martes, Merkulis, sa subong. So, tatlo kadlaw actually siya. Starting Sunday, hasta sang Martes, sang gabi, sir. Dari sir. Ano ang posisyon sa sila, sir? Ang ito ay pamagkapalit dito. Ano talaga yung posisyon? Kung ano kitang posisyon? Mga sapot pa to, ano pa to? Pag balay rin na sa amin pati kung may nadula o wala. So, initially, wala man concentrate. Wala siya CCTV. Ang CCTV wala gagana. Wala gagana. Ang dami CCTV wala man aga ko CCTV wala man na feeding wala ko nung gagana. Tara na. Yung CCTV tara lang ng Toyota sa likod. Likod lang. Hindi ko nang hagok sila. Gapa mo na. Ito ka. So, CCTV ang balay way gagana. Ano ko no? Tigri, wala nang gagana. So sa suspicion din ito blanco pa ta? Oo, wala pa. Pero ako na sila yung posibleng kilala nila kito kapos na magsulod eh, no? Nagsulod yun wala po si Andre. So may hatred. Alam mo, kahit nga, aguntingan pa rin mong sa babae. Wala ka man. Wala man sabihin na pala tulad kung ay Lara man ang mga balbal pa mga component nila, TV, harap man. Basta may mga name na da si sir? Sir, may mga nga lang ato sa nagkalamate, magluwas ka dyan sigil to. Ato pa sa bisigato, kaya itong pamilya. Itong pamilya. Okay, sige sir. Ikuha ko na naman yung kompletong
Italy sa ngalan Action Rex, no? Iti daw kongit, huwagit, ang pamilya lang, kogit. Kung man ang kapulisan ta, wala man CCTV sa pinakamalapit na o lalagyan man lang? Ang hari Action Rex may CCTV, di siya may lagyan, paggawa sa Gardenville, Oo. sa tiningamang ginamtangan, pero guba man. Ang balay, may CCTV man. Pero guba man? Guba man Action Rex. According kay Sir Puerto, wala possible entry. Putsingon ang nagsulod, kilala. Sang ari dirigista sa Sulusang Balay. Ang gate, pagsulod kina sa polis, nakanlak. Kalapad gali sang area nila, no? Lapat, Axorex. Oo, lapat-lapat kayo ni. Ang balay dito sa sulod-sulod, kag ang atubang sina, robakante pa nila, kag may gate pa ni ganing balay ni gali ni. Oo, may gate, Axorex, ari dito. Axorex, ipakita sa atong mga viewers. Arang gate, Axorex, muning gate, muning gate. So, tapos ang mga pangilid dyan cyclone ang ginbutang sa ilang kudal, no? Kudal, pero may kuha niya, may hollow blocks niya. Ang hollow blocks, ang katunga, cyclone. Axorex, no? Umunisa. Basi kung maka-secure ka na picture sa mga amigo, tadang nga mga silop lang, mga pulis na mga picture na nila da, basi kung maka-kuhan ka dira sa mga bangkay, blakay na to? Gani Axorex, basi ma-forward mo lang di para pang Facebook tabla? Yes, Axorex, try to karon si Sir Roberto Gaurana. Amo ning investigador? Chief investigator. Tiara da siya, serya, basi kung mautikan mo da siya? Ato po sa sulod? Soko. Way pa ginapanagutan ng tanan nga magsulod sa puluyan, kundi ara lang sagwa ang makasulod lang nga pulis kag ang medical authorities, no? Makita mo da sa video ni Action Alvin, mga taga-Soko, ato Sir Gaurana. Basi makakuha ta na ngalan. Kadiri na basi si Sir Porto baka ba yun sabi? Basi kung mapangabay ta siya, basi kung ligwa naman siya. Kay ang bangkay actually gindala na, din nga funeral parlor to, gani gindalang apat to? Kaya i-check na rin kay Sir Porto. Sir? Hindi na kay Sir kay layo siya ko na. Sir, Gaurana. Sir, may ngalan ka na, Sir? Okay pa? Dahil kay makita clearance kay si Opian Kay... Hindi okay naman to, siya man itong gina-refer to. Yan kay makita clearance niya. Kay... Sir Porto, si Lieutenant Colonel Masano, Arigli. Ara sa? Basi kung... Sir Porto, dali sir, mga balik ko na si Sir. Pasamad ko na yun. May si Sir Porto kay po sir. Sir, basi may ngalan pa si Sir Gaurana, sir, sa mga nakaramatay, sir. Sir, tinapa niya pa ang totoo ng ngalan na sa pista naman sa ang pamilya. Okay. Karoon sir, gata ka mo sa ngalan. Kasi may picture ka na, sir? Para kay sa investigador. Sa Sir Gaurana. Sir, akit na gigit. Sige, Alexa, nagpakayo si Sir Puerto. Sige maintindihan mo na. Gani, maintindihan naman niya. Aris sa Bondri sa area. Ang pamilya to, hindi nila kilala ang nagkalamatay to. Kilala to nila siguro ng pamilya to. Blangan na interview mo to una sa salakyan to? Si, kilala, nagpag-Rex, ang kwan lang. Si Jocelyn lang? Si Jocelyn, nagkatiwado sila kakatog, hindi mayo mo. Ang kakatog, yung permite. Amo lang yung bana ni Jocelyn po siling abing na sila abing na pamilya git. Magkatog, way sila kakatog, hindi ko ang utod, sino ganitong may utod to? Utod ni Jocelyn? Yes. Atong napatay ng isa? Oo. Nga bata yato, ang apat katuig? Yes, Axorex. Ang pakaisa pa nila ng isa ka lalaki niya. Ang isa ka lalaki? Oo, pakaisa sang asawa, sang siman. Bana. Pakaisa, pakaisa sang asawa siman, ang lalaki ng isa. Oo. Sabong damo di OC, di Zero. Sige lang. Amo gina. Lapad sang ila compound gali, no? Gina-acknowledge na gali ang Iloilo News Online, no? Iloilo News Online, kag ang Action Radio Iloilo,
Kagiban pa naton nga mga ka-Berksman nga ato sa isla sang Panay nga takboy sa aton sining nga pag-broadcast action Rex. Ito halos diri Rex ang mga balay din nga ko. May mga compound dagko gali no? Nakibot sa balita ni kay last year na sa puan mo. Oh, gani man. Huwag kayo magdahong-dahong din sa pilang adlaw nakalikad kayo diya. May mga patay di sa sulod balay kayo diya. Kagang way tupad balay wala sa may tupad balay man sa pro ato sunhan pa. Yes, kung tanawon ka Rex, ang balay ni nga ginamakitaan mo subong, sa wala kag tuo, bakante nga luti ni. Bakante na. Oo, sa wala kag tuo. Pero after sina, sa bakante, sa unahan sila may mga balay na. Na amo ni, adto siya ding sulo nga balay sa balit sa tunga ni siya sa left kag right niya nga kudal bakante ni. Way pa rin batitukan balay Rex. Yes. Tigali-gali po kitang ulo sa pamilya gid Rex, no? Way gid nang hindi mo takilala ang hindi ko natulan ako hindi ko kilala to. Way ka mo ka sa pintiya. Way kami di ka kutukad to, sinip lang oh. Oo. Dugay na da sila nga may balay daw? Pag umulan di sila nagtaylo, guro mo. Uy, ko, di akong pinagkita ko tuwing nag-star na dis bunga. Hindi sa primera nag-star ako. Sa Ginatlagan sa 13 media, pala ko na kayo may balay mo sila. 13 media sa Kalumangan Bago. Tapos mo ni guro, last sila ding istaran guro mo niyo. Balik katakbas lang sa ito. Oo, sa Bago. Hindi naman na ni Jocelyn, balay-balay sang mga auto ni Jocelyn. Oo. Tapos sa Sharina Heights. Oo, sa Silo sila. Oo. Ako na ni, ikatatlo na nila nga balay, aging Sailuhan. Kaya iya man isang auto ni Jocelyn gyapon. Kaya si Jocelyn, niya kagang ako niya nga baya, wala na niya bata mo. Bali, si Jocelyn, ginatulingan na sang iya mga auto niya to sagwa. Kung ano-ano to, siya ang ginatugunan, bala, tapos mo na si Michael, alam mo na yung upod nga, inabdos siya, git. Alam mo na upod yan natin, oo. Si Michael, try ko yung Michael eh? Mga 40 siguro. Dahil of Michael, ano pwede na Michael yan eh? Hindi lang po kami sa apelido nila, kasi nang Jocelyn lang na diyan hamon, nga bayaw mo. Pero isang sasarapan tayo na kilala mo si Michael ang ngalan. Oo. Lalaki ning isang napatay? Nakakatto kami din. Nagkatto lang kami diya. Kaya nagtawag si Tuto Junel. Galing ka na ni Jocelyn. Nakattoon si Jocelyn. Kaya nga hindi siya makunta. Kamu lang na. Pero si Michael ni, ano na dyan eh? More or less? May 40? Mga 40 lang siguro. 40 plus? Amo na yung pagkaisa sa asawa? Hinablos. Ay, Hinablos ang asawa. Si Jocelyn, hinablos ni Jocelyn. Hinablos ni Jocelyn. Si Michael ni. Amo na mga 40 plus? Okay. Tapos ang isa utod yan ni Jocelyn, inang may bata. Ang isa ni babae ni utod ni Jocelyn ni. Amo nang may bata. Amo ni may nga napatay man. Kaya ang bata, nga napatay, bata na sa ni Michael. Bata ni Michael. Bata na ni Michael. Ang isa ka babae nga napatay, nanay ni Michael. Okay, amo nang mayroong edad-edad gali. Amo na pang akon dila si Jocelyn Nombre. Amo na sa napatay da. Ano ni Jocelyn ang nanay ni Michael ni? Ano ni Jocelyn ang nanay ni Michael? Utod. Utod yan. Utod. Rina ka nagtinabo-tabo na? Oo. Okay, pamilya ni Jocelyn? Okay, check tayo na yung pamilya ni Jocelyn. Okay, nag-tira na. Parang pamilya ni Jocelyn Rex, nakasakay sa salakyan itong Navarra, Calibre. Sila mismo to lang, Coman Rex, no? Ang natabo. Way tungalan pa ang Iloy ni Michael, no? Why Faction Rex? Ang bata to, 5 years old. Yes, 5 years old. Oo. Mutong walang pangalan. Oo.
Sa pala nakuha ito ng ngalan, mo to si Jocelyn. Nombre, iti, kuha na siya kasado na siya amo ni ang bana nga nagkasakay, Interland. Oo. Okay, Sir Rex. I-check ta lang ang pamilya. Nang excuse. Pamilya ka mo ni Mang Jocelyn. May Juna de Los Santos kada nga name? Paduki ako Mama Arlan. Sana guro kabalo. Kay pag-ulan din kami abot niya. Wala kami. Wala ka kabalo ko na, no? Why ka mo idea, sir? Wala po ka idea kung anong sila po. Pero pag-ulan ka muna kabalo, sir? Pag-ulan yun. Pag-ulan yun. Pag-ulan yun. Ano mo si Jocelyn ganin, sir? Yung ano nila, Tia. Makawili ka ba mo interview na? Okay lang, sir. No problema. Oo. Bali, natuon yun ni sa tiya, anak patay ni? Tiya nila. Pag-utod ni Mama. Utod ni Mama mo. Mga pinila ni Jocelyn, sir? Sila? Sila edad niya? 60? Mga 60? 60 years old. 60? 60? 60 years old. Si Jocelyn, actually, mga 60 years old kagli. No? Mga 60 si Jocelyn? Oo, 60 years old. May dadidad nagli ni. May dadidad na kaya. Ari di ang nanay ni Jocelyn, amo ni? Nanay, utod. Utod din eh. Utod? Utod din eh, oo. Oo, okay. Ang laki na ya? Sa dalaga, si Jocelyn, ano ka na pulido ni Jocelyn sa dalaga? Ay, salamat. Ari ang utod ni Jocelyn, no? Nangyabanan, nombre. Espinosa. Espinosa, sang dalaga, Jocelyn Espinosa Nombre, 60 years old. Anong pagkakilala mo sa utod mo? Buot ni, ano ni San? Utod ko, medyo medyo. Sige lamang, okay lang, natindihan mo namon. Bro, ba't wala ka po nakabalo? Bago lang di kami kabalo, kagina lang. Mga 11:30 lang di kuya kabalo. Oo, wala mo na siya nga nang nakapanood. Ano ni Jocelyn, actually, Rek, mas kilala yan ha. Ano yan ni Jocelyn ang isa pagid kabayigan eh? Dala-dalang naman niya. Oo. So, si Jocelyn, mga pilagin isa, si Jocelyn, klaro. Mga 60, kay sunod 60. na si Pakon. Dalagi kami na. Oo. Okay. Kaya ka ba kabagutot, ma'am? Pulo lang mo. Bapa dami. Kapila kanil. Katlo ko. Ano to ni Jocelyn ang isa kabaye? Wala lang ako dito. Oo. Ma'am, ano po din yung suling na babae na napatay? Kilala niyo eh? Magulang sa nakupana, gindaslan kumana. Mag-utod sila ni Jocelyn eh? Oo. Yung bata yan na si Michael, si Remedios Espinosa. Remedios Espinosa. Si Michael, may apo sila nga babae nga isa. Ilang edad ni Remedios Espinosa, more or less? Mga estimate mo? Mga 68 guro. 68? Si Michael, ano yan eh? Bata yan. Bata ni Remedios. Ni Remedios. Si Michael. Michael, anong apelyido ni Michael? Bata na napatay, bata na ni Michael. Tatlo sila sa isa kapamilya, oo. Bata ni Michael yung 5 years old? Oo. Laki ba yun? Babae ni. Ano apelyido ni Michael? Gani action ni Rek? Bilistar lang natin sila. Ang alam ni Michael, anong apelyido ni Michael gani, ma'am? Espinosa. Espinosa man sa Rex. Espinosa, ang Iloy Espinosa man. Correct. Hindi, magutod din sila yun. Magutod si? Ang napatay ni Bala. Si Jocelyn. Jocelyn kag si Michael magutod. Hindi, ang isa ka babae. Si Remedios. Si Remedios kag si Michael magutod. Hindi. Si Remedios, bata yan eh, si Michael. Okay. Anong apelyido ni Michael? Espinosa si Michael, ano? Espinosa. Ti isang dalaga, si Remedios Espinosa man eh. Di ba lang? Ma'am, ari man kay dikuta mo sa kukumpus ko sa kapatid sa amon. Bali, ang napatay ni si Jocelyn. Si Remedios Jiman, sa Remedios, Michael, ang bata nga babae. Anong apelyido ni Remedios gani? Jocelyn. Anong apelyido ni Jocelyn gani? Nombre na. Nombre. Si Remedios, Jima,
Espinosa. Ang bata yan si Michael Espinosa. Pero ang bata ni Michael nga 5 years old, Espinosa man. Ang ngalan niya sa bata yan. Si Precious. Jonah. Precious Espinosa, bata ni Michael. Oo. Na 5 years old. Oh, sige. Gets na, action na, Rek. Okay na. Sige, Sir Rex. At least naklarahan, may kriteria man din utot. Suliton ko lang ang napatay, Remedios Espinosa, more or less 65 years old or 68 years old. Michael Espinosa, bata ni Josephine, kagang apo nila or ang bata ni Michael nga si Princess Espinosa. Yes. Kag ining asawa sang siman nga si Jocelyn Nombre. Yes. Ang edad ni Michael pila ni gani? Sige na, magkutunta na. Apat. Nakita ni Michael pila gani? More or less. 68. 68 man ni si Michael? Yes. 68. Ay, hindi kay 68 ang Iloy. 30. 30 si Michael. More or less 30. Oh, sige. Taga din gid ni sila? Taga-digis lang kani, ma'am. Taga-digis po ano niya. Taga-dirigis sa Gajin Biloy, balay sa likod sa Black 13 taon at okay. ipatindog ni, kasi din pa-star sila. Ay, bago lang, mga 2 years lang. Kaya ang tagiyagid sila yung YDA. Pinakatapusan ka balay gid. Oo. Hindi makautod na ni kamunang pistaran niya. Ay. Sige, salamat ni. Ma'am, salamat kit condolence sa pamilya. May lang pamilya Axorex daw nagpentribute sa ato sa Axo Radio. Salamat kit, no? Ay bata. Ang ato ni kompleto ang ngalan yan Ha? Ano naman, ma'am? Jonah Ledesma. Sino? Jonah Ledesma. Jonah Ledesma. Utod ni siya ni Jocelyn. Utod ka ni Jocelyn, no? Oh, kan Jocelyn, no? Oh, utod ni Jocelyn Nombre. Mo pamangkot sa kon. Nang ikaw sino si Brian mo? Jackson Direct, magbanwa. Jackson Brian, hindi na pamatihan mo na kung gabi. Oo. Listener ka sa Axo Radio. Oo. Sige, salamat kita. Sige nang, salamat kit. Listener sa Axo Radio. Oh, gani. Salamat kita. Kag bisan paano nagapakigbilog kita sa kalisod nga ni angkon sang pamilya, no? Yes, ang utot sang si mantong lalaki, sa Axo Radio ka pamatiman. Gani. Sa gabi. Ang ito ni tribute kay Action Brian. Ang 5 ka tuig gali ni bata ni sa nga bayi, no? Bata ni Michael. Yes. Grabe. Ang pamilya blanco gid. Subong sini ang patay din nila gindala nga funeral parlor to Action Direct. I-check na direction. Balik ako na si Sir di basi kung si Mama Idia, basi kung dito na sila nagalin or wala pa? Why pa kay una siya ko nakadto. Okay. Una sila dikat pagkabato. Bumati nila diyo. Talaga kay. Si Sir Puerto. Kaya tamuha kami din. Subo man ni sa pamilya Nombre kag Espinosa, no? Yes. Nombre Espinosa. Amak mo inubos gid nila yung tao sa sulod sang isa ka puluyan? Tama itong ambal na ni Major Puerto, no posibilidad, kakilala nila. Kilala nila kay wala sang kwan wala sang papuwersa lang pagsulod. Oh, why possible entry? Oo. Ang gate naka-unlock kag kung may ginkawat gid man sila, posible naglinaptan dag sulod sang puluyan pero initially sa pulis na to kay na daw intact gyapon ang sulod bla. Oo, ang mga TV, mga aratanan. Why pangukay. Di ba nakatag libog sa pulisan? No? Kung ano gid ang pinakadalom ng motive diri. Pero pamangkot lagi patay gid. Ang masakit na lang 5 ka tuig pagid nga bata yang daway ka namo yang mong tinudas pagid. Si Tabla masakir 4 gid. Puraw pamilya. Ubus kita si Rex. Ang pilas hindi pa ma-determine kay subject pa na sa autopsy kung ginlampusan o kung ginbuno kay more or less 3 na kadlaw 3 to 4 days ang nakaligad sang nasapuan ining bangkay, no? Yes, Sir Rex. Arang sa advanced state of decomposition. No? Ang 4 ka mga bangkay kinalantaw sa pusa ng nila. Ang sa likod ang sa kilis ang balay nila ni kaya ilang ang portahan sa balay ni Axo Rex facing north ang ilang portahan facing north. Hindi sa pabaybay nga ang gate
Ang gate yati bye-bye. Bye-bye. Pero ang pertahan facing north. Ang pertahan facing north. Ang sa kilid sini, kung facing north ang pertahan sang balay, sa tuo sini sang balay Rex, may pader. Abot ko kasi wala man di balay sa tiyak diya. Kabalo kung bulalo mas sila kung pamaho man sila kasi ang unang nakadiscovery nga may baho di ang pamilya ni Nombre mo. Di amot sa tapat balay sila kay ang ulot sila pader malango. Ano gani gidang obra ni Michael? Inter-island to sa mo? Fuel tanker siya or ano siya nga obra man? Inter-island sa mo? Inter-island kay ang last itong dungka sang Miyerkules. Miyerkules. Escalante. Sa Escalante, Danau Port sila nagdungka. Tapos nanaog siya, nagpauli diri sa Bacolod, nagdekta sila sila nga puluyan, and Huwebes Santo, nagbalik siya. Nagapit siya sa Banago pa, Huwebes Santo, daw mo to? Oo, nagapit pa siya. Tapos nagrekta na sa lakat. Oo. Tapos, pagka saan o siya nag-contact sa pamilya kapon? Domingo. Sang Domingo, hindi makontak. Hindi na makontak. Domingo, Lunes, Martes, tatlo kadlaw. Pagka Miyerkules, kitaw ka ng auto dyan sa Manago. Nakatuloy na asawa ko, ito tatlo na kaadlaw, punta ko, ito sa Bataw. Amo rin nga nagkanto din sila. Nga sila mismo nakadiscovery, nga daw may pila to ganing edad ni Michael to? 56 man? Ni Michael ni sang bana. Bla, sino ganitong bana to? Si Huway Punta Balista? Why? Nalipat ko itong ina. Si Nomer? Dahil lang. I-check pa na liwat. Ay balik ko naman liwat ng... Si Junel Nombre. Amo tong bana ni Jocelyn. Ara na? Junel Nombre. Okay, Junel. Oo. Sino pang pamilya mo? Junel Nombre. Oo. Si Action Eden Abuso, ginaknowledge naman aradra sa area. Si Action Eden Abuso, aradra sa kwan ka pang picture man. Okay, Junel lang. Ari ko si Durel. Si Eden. Si Action Eden, si Action Durel, aray pa diya. Ari si Action Eden, gano'n. Ang yata daw Koreana. Ari ko na Koreana, nag-utik sa kwan din. Why dito? Lang COVID. So halos nagpinilipon kami din sa Sagwa. Pero at least actually sila kakwarta yaman siya ng ngalan. At least sa pamilya. It's good na. Suliton tang mga ngalan sang manapatay ang asawa sang inter-island nga si Jonel, ang asawa ya si Jocelyn Espinosa Nombre. Amo na sang napatay, no? More or less mga mga 60 years old, no? Tapos patay man dire ang utod ni Jocelyn nga si Remedios Espinosa, more or less 68 years old. Ang bata ni Remedios nga si Michael Espinosa, patay man more or less mga 30 years old. Kag ang bata ni Michael nga 5 years old nga si Precious Espinosa. Proceed. Yes, Sir Rex. Amo nang kompleto ang ngalan sa mga nagkalamantay. Asto sa Ilaigo, pila ka bilog, kung lampos kin man, kung ulo lang, ibalungan ta na. Kaya autopsy pa naman ang bangkay sang apat. Sir Rex, no? Gani, subject pa na for autopsy kay diri determinar pa ni kung bala anong ginkamatyan, ginlampusan, ginbuno, ginluthang or what, no? Depende pa na sa ato sila nga mga autoridad. Pero wala mas sa man recover pa man diri gid. Ay do na ko ng soko sa sulod ko man recover. Pat siling ni Major Puerto sa atong Kina daw wala sang recovery diri sang bakay pala. Maginampos sa ulo sa mga biktima. Ito na puro ulo ng igo sa mga biktima mo. Lampos pero ang... Grabe manugin, lampusan lang initially ang pilas according sa mga pulis kag daway manggilinapta ang mga kagamitan nila. Huwag Kung robbery ini, posible gin pangukay na dang sulod sang puluyan. Oo. Kag... Posible kung may
may mga ginapangita sila. Okay na eh. Di nang asawa yan ni Michael, ya? Ha? Di nang asawa ni Michael? Why ni sa sasawa? Why ni sa asawa, ya? Kay Wala na balaan. Oo, i-check ba kung di nang asawa ni Michael ni kay may 5 years old sila nga bata nga napatay nga si Precious mo. Yan. Ito din. May iklaro na ko di kay manang mo. Oo. May iklaro na siya. Dahil kita Xorex nang dahil kita na pamangkot lang kay manang. Oo. Ay, mayong agasira ng portahan. Xorex na. I-check na sa pamilya kung di ng asawa ni Michael. Sinimati na yun. Kasi may bata siya tawad mo. Xorex. Hindi na double check to dia ang information atugang kasi makatag Kaluluoy maning klase ka gani. Kuning mga biktima ni. Oo. Ang bata nga 5 years old, way gid ka namo-namo niya. 5 years old. Ang inis nagpatay ni Bitayo ni Suli, oh. Kag panilagan bla kung gano siya. Di nga pinara parlor kin dala sa ng bangkay. Ha? Holy Angels sa may Golden Field Dampi. Holy Angels sa may Golden Field. Pat sila naman ang dala. Sila ni Sir Exaltado. Okay. Holy Angels. Downtown. Holy Angels. Gabon na sila Francia. May kaysan, no? Sige. Holy Angels sa Rex. Okay. Sige. Anyway, puro kompleto naman. Section 8, hindi karon masalo karon as to sa autopsy result. Sige. Kung i-autopsy di karon sa pamilya para ma-determine kung pila gid ang pilas. Kompleto ng investigation daw sa mga pulis? Sa investigation sa result as to sa identity sa mga suspect ni YGD. Madali lang kinimo sa buong dire, kinatipo na lang yung mga ebidensya bala. Kada nagguwa naman ng suko? Ang soko rin pati. Ara pala? Hindi man ang pull out ang soko ni. Kaya halos kompleto na. Buot ng taga soko ni. Dali naging nagsarex. Manggota sa mga taga soko. Sir, kumusta to sir? Okay na to sir? Pull kompleto na to sir? Ganun yung team leader sir? Kompleto naman sir? Wala naman ka mo to pulwaon? Nag-briefing mo na. Ako ginampo sir sa ulo, sir, na-recovery ka mo ito, wala? Eh, report yung ginampusan. Pero wala. Ano, sir? Okay. Provide ka mo recovery sa mga, ang ginampos. Mga bagay, gamit. Kaway pa. Sige. Xorex, no? Negative ang soko. As to sa recovery. So, i-check pa rin guro si Juan, si First Major Puerto. Ang hepe ng Station 8. Station 8. Tapos sa punta, gali, Rexo. Ang suko, ma-pull out na da serya? Ang suko, may briefing pa ang team leader sa suko. Okay. Kay Major Puerto, doon sa sulod sa balay. Kay may mga ginatudlo siya na lugar, ang soko. Siguro possibly ginagyan sa mga suspect kung why sila nagagid sila sa may gate. Sa may gate kung magtaklas na sa may mga barbed wire nga kudal daw kabudlay man? Hindi, pwede gid. Pwede gid? Hapos wala kayo. Pwede ka tungtong tail mo di sa Okay, simentado ang half siya mo. Correct. Simentado ang half, pwede sa kalakad ayon sa ginbangga nga daw tubo sa barbed wire. Pwede ikit malakad. Xorex. Hindi man maigong iya masarakangan kung makasaka ni sa magbook mo lang. Ari kali may CCTV kali sa tupad sa may aligis ang gate kali way ni gaganaw. Arang kita mo Xorex. Amo na gurong guba. Amo ning guba nga CCTV. Sus kanugon. Kanugon no. Kita ni.
Pwede kita niyo, sentido. Pero sa likod nga portion, why man sang ginagyan or indikasyon bi nga ginagyan to, gintaklas sang mga suspect or suspect? Wala. Ari ko agali pa si Dugari ni utod ni guro. Dugari niya. Wala ni guro ginutod ga angot sa CCTV. Sa may gate na dampe? Sabi puno ko isang gate, Ari na picture ni action na action bin, no? Sa live video ta. Sabong may mga briefing ginahimo ang taga-Soko sa kay Major Puerto at saka sa mga taga-DRR mo na nagkuha pa din isang data. Katahom gali sang CCTV da nga ginutod naman. Ang nautod guro dugay ninyo. Hindi ni guro CCTV guro ya. Sa switch niya sa suga ya. Sa suga na ya guro ya. CCTV araw, pero wala gagana. Para nakita. Hambal to gay na sang hipes ang pulis daw ay kuno gagana kunong CCTV. Ay kagana kanugon gani. Kaya kung kagana ni ati kitang-kita kitang tao magsulod gid sa atis ka magsulod sa gate. Correct. Kaya ang iyang sentido sa mata sa CCTV ara gid sa alagyan sang gate mo. Magsulod ka. Kaya kito sini ni Major Puerto kanugon kay wala gid. Ilang taon tani. Salamat sa pagpayaw ni Action Papang, no? Courtesy ni Action Papang Nixon. Wala na. Sir Puerto, huwag kita da. Wala na guro. Okay, bali, ang mga investigador yan, pa sa sulod sang puluyan? Ari pa Action Rex sa sagwa lang. Sa compound, sa puluyan. May mga ginalantaw pa di ba diya? Sige, pero mas sige gyapon ang live naton dira sa mga kaksyon tang nagapamati sa aton sining broadcast mautod kami anay sa on air namon pero ang broadcast namon sa Facebook masige-sige ina Action Direct, no? Yes, Action Direct. Hasta matapos na dira ang area kay natapos na gid Manila kag naga-briefing pang kapulisan upod man ang Soko kag iban pang mga team nga dira sa sulod mismo sang compound, no? Yes, correct, no. So ang kompleto pag ikarondugang sini information isugpo ni Action Eden nga rin sa mga. Kung may ara karon dugay-dugay nga mga detalye bantayan lang kay kolektahon ni Action Eden ang dugang nga mga detalye dira sa crime scene mismo, no? Yes, correct. Si Action Eden karon ang ma-consolidate ng tanan sang development, especially sa pag-autopsy sa bangkay kung may good signal na sa pamilya, Abserex. Sige. Coverage team nag-report live diri sa Gardenville sa Division Barangay Tangob upod kay Action Edina Bolso, kay Action Papanixon Tahom, kay Action Alvin Graba. Ang inyo lagad, si Action Eric Pagmano nag-report live from where the action is sa Bacolod. Action Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Thank you, Action Eric Magbanwa, Action Alvin Graba, si Action Eden Aboso, Action Nixon Tahom sa area, mismo dira sa Gardenville, Barangay Tangob, sining syudad sa Bacolod, angot sa apat tanan ka mga persona ang ginpamatay sa isa ka puluyan, no? Ang napatay diri sulitonta ang tagiya sang puluyan, Jocelyn Nombre. More or less mga 60 years old, no? Patay man diri ang utod ni Jocelyn nga si di na tungalan to. Utod ni Jocelyn nga si Remedios Espinosa. Ang bata ni Remedios nga si Michael Espinosa, mga more or less 30 years old. Si Remedios actually 68 years old naman ning edad sini, bali magulang ni siya ni Jocelyn, no? Kag manghod yaman si Michael. Patay man ang bata ni Michael nga 5 years old nga si Precious Espinosa, no? Amo na mga kaakson ang pagdulong naton sa information kagastos sa investigation sa mga kapulisan, blanco pa sa recovery, wala man recovery ang mga kapulisan
tubtob sining mga tinion. No? Bantayan lang dugang sini, karon dugay-dugay, posible makahatag update si Action Eden Abuso, direkta mismo dira sa area sang Gardenville, Barangay Tangob, sining syudad sang Bacolod. Temporaryo kita na'y mag-out, standby sa This Is My Life. Igasunod na sa Diligi lamang manugay upod kay Action and Defensor, plus ang update sa sining pag-cover naton sining makasiligni nga hitabo dira sa area sang Barangay Tangob sining syudad sang Bacolod. Salamat gid sa inyo sining nga pagpakigupod. Ako ang inyo sining ka-aksyon sa Kanginan Aksyon, Rex Cantong. Mayong hapon, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko.